Alam ka dyan. Uy, MVP lang. Kaano na tibay. Love you, tanga. Ito ang nangarap ng Sige, naging kwadyo. Ano yung nipis-pis din eh? Boom! Puta kaya pulang-pulang na yung... Marcor never eat! Marcor never eat! Marcor never eat! Putang ina! Marcor never eat! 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 Oh, ayun. Ang maging, no? Si Marcor never eat! Kasi siya kung kaya nga, hindi ka kahit pinakasabo. Ang panmain na nga yun. Baka Corpus Day siya ma-eat! Mas kinore, dilo! Wala mga ano, wala lagi. Agad na bawas ko na. Lako, kaya pipito man ako kahit saran yung sarili na. Putang inang hayop, pinadiminahan ng diminyon. Ayos ka. Hindi na, di ba Manila ko, Rivian, ayan ka ako.
Kaya na kahit ano naman. Waffles. Gabi ko na yun. Ito, ito. Ayos. Ano mag-ranch match straight? Tawakan ito ka nga, ma'am. Maramatch mo. Ayos ka. Tawakan ito ka. So, Mexico. Putang hype din yan. Binulagin ako kanser ng hype. Putang hype. Pasok na hype ka mo. You want it to do? Sa tiguran, eh. Yan, nakito. Tawakan na lang ito, ay. At, kinawat ko sa libre ko. Pinalit mo. Sino daw ba kasi pinalit mo? Nailig mo na rin. Anak, wala po yung sagat kilo. Walang tigaan. Murang, walang balik sa nakit ko. Mga bubok ang mga ayot, nene. Sa bubura. Ubus! Putang inang hype na lang. Hindi na nakaka-hype ka. Lokot ko dito. Galing ka. Oh, ulo. Putang bulo. Ang ayot nga ng sniper polo pa. Putang ka dyan. Alas walo ka pa lang sa hype. Hindi mo kumaganda sa kwenta. Hindi na naman ako. Mas makusog ka dyan sa ikin. Ayar, balo yan o. Yung limo lahat ka. Ina niya. Ay. Putang sulto na hype. Hindi na wala. Diyos. Ayos. Sa mo yun, nakatanong. Ayos na lang ako. Sigutan. Dela po maangay. Sa mo yun, sa A. So, tagal. Aray, tawag ako. Ano pa ako na ako? Strike leg ko. Dip. Kami ka kung nag-join. Ayos ka. Oh, no. Inuwalat mo. Kung yan yung nagpuso. Oo, umiyak ako. Mukhang katanto. Inot. Kung wala tao kay Jay. Ako sa adik. Kamay. Daimon! Daimon! Twilight ganito. Twilight, ko.
Ano pangalan? Binawin mo yung wala. Bakit ang pangalan ko? Asli? Awa ano. Ay, puta, may group pa ako. Yo. Puta, alam mo. Ay. Ay, putang kaya pa ba ito, may group? Wow. Kasi kayo ni sabay na ito. Ayan. Hindi, magkasya. Ako na sila sa kanila. Sabay ini. Dahil po. Yan. Ito na. Ano? Mikrofon. Ano si Babong ini? Yung rope. Ang kinot ini saya. Ito mga pagkakuyan. Ini yang minum niya. Tapos ini sa babae niya. Amin na daw. Ano makahapon? May trabaho pa ka mo? May trabaho pa ka mo? Dahil, mapasirikan, paso rin sa tira ako kay Lee. Pero kayo, dahil na kami trabaho duman. Dahil, kasi na ako nagpakagtrabaho ka. Uy, yan dahil. Lubos ni Katubansin. Ngari naman ang loob nindo. Ngari naman ang loob nindo. Yung trabaho, nakapagod na sa bakasyon na kasi. Bakasyon na. Bakasyon na. Kung kayang kape, oh, Ay, ito. Inom ako to. Yan. Ay, na. yeah. Siguro bakit ka na yun? Ay, putang ina mo! Ano kayo sa Si Kuya John. Ay, nadaya kay ni. Ay, putang ay. Ay, Lagi ko siya kumakaw. Una ako po din ay nakita ko pati sa Parang ano? tiging ka. kamukuhan na. Nakapamos na, nakapamos. Uy, nasalan ako bunga bilang matay sa manager. Oh, Para kaya ni side ka. ilang mo, mura mo. Ano, pangkarasa? Isan na na, Lerine. Enjoy. Gawin na Kaya yung play ni U. Ata. Mutang sniper pang gamit. Puta man ang ganon. Ano na ko day? Putang hayop na ta, putang pagturo na. Lalo mo na hayop ka. Lalo mo na ano yun na hayop ka, busy. Tunay ko.
Iwas-iwas oh. Huwag ka nga ligaw-siwas, si mama ko sumunod. Hindi ko man nagtugslaw, libre to. Sino na ako to? Nilakawan mo. Saan eh, kayo dumating sa... Gano'n to. Oh. Ay! Puta mo! Ay, puta ka na. Ito na ito. Pag naging sumbing nga. Yan, dali. Ay, clip. Bigtas ang may alam. Para natawag dito. Ay, pag nahulog. Ay, di ba na? Taka mo na tumok sa akin. Ayos na yun ako, hindi ko siguro. Ayaw. Ay, namo. Ay, siguro ka man. Sana ako. Ayayot na. Puta ka. Ayot pa tinurupan sa ato. At kailad ng kakapo ka ha. Nadaw na kamo duman na daw. Sabi mo kung kamon duwa. Hindi mo lang titi ko. Huwag kayo katubaw ko. Ano nga yung kabang ino gusto mo? Ala! Ala! Hindi mo ito guys. Ay, ito din ang kain kong ay. Puta ka. At anay away na. Ayo. Gada. Click niya na. Kuman. Alam ka, takpo kayo ni... Ito naman no, si Kuya Juno. Sa may Bakit ka na namin yung sinahar? na, oh. Na. Sige, uta. Sige, apat. Kung ito rin binat na makusog ko nung... O ka lang. Kung kailangan alis ko dito. Out. Nine. Anong... Wait, kaya ako. Ay, naman. Naman ang ayo. Ba't nag-glitch? Ay, Glitch naman to. Ibig na ako na. Glitch. Ikaw. Hello. Yours ko po. O, tangina mo gago ka. May pangayip na na naabot. Ang pangikuninag. Nagtatagok na nga na ako. Buta tinad na kayo po. Kaya naabot na ako kahit ang inayupak na itong pangalan. Pero na kumatabang bahala na daw ka mo. Marabaso mo lang hayop pa rin. Anak ko na daw. Wala pala nga.
Akala ko na do. Sinaksak na pala. Pagbukas, sinaksak na pala. Kasing gagala ko nagigli. Buhay po. 8, 7. Ako Kung na kami nagkararap na lugudo. Like. Uli ka na. Tayo. Lagi ko silula mo. Dapat ako. Dahil na. Mga nandiyan mo ka na order kita rin kayo. Anan. Kapal. Ay, naka. Screen. Bulon. Kung ano? Sa to, na open na. Open na. Kaya natabi. Pasok. Lagi. Wala yung po. Apa? Amen. Eh, wala mga tao. Ano wine line ito? Wine line. Ano? Wine. Sabi na, ito ano ko na yung line. Tapos wine line. Wine line pala. Polo, ay ano, 5. Wala na ang sarang kapila. Laba, yung laba. Dapat ikis ba? Ano ka ba no? Oo, ipapalit mo. Araw kaya. Oo, yun. Anong gusto sabihin ko ipapalit? So, ano ba ga? Anong color? Computer? Oo. Then, no? Ano mo na sa mga kasi kung kaya ipapalit. Wow, na, sarapin ka tayo ang tripla. Yalan mo ka na. Ano, okay. May tubulian. Ano ka sa toyan? Pero dapat yan, may tapukan. Pag panoon na, dapat may luha ko. Tama? Yaw ka na. Kung paano yan? Yan lang. Hindi naman nagpatrabaho. Yaw yan. Hindi naman nagpatrabaho. Sabi lang. Iyo, pero dahil mo na problema, kunram. Magaya niya agad, dapat duwa. May lipatan. Tapos duman sa panduwa, igwang luwasan na. Pag pano naman, matapos. Overflow. Kanal. Kasi rin, may kanal ba ganyan kayo ba? Kasi rin duman sa hampang. Aram mo kayo, kung totoo yan, ito, nagka-problema ito. Tapos tapok, deng tapokang, barado. Kung pinakalugbagan sa katanin ka na. Nakagang kidaga. Kasi rin mo naman sa kanal. Ito, yung pinakang-problema. Dahil mang ikuso ni Grom din ako pa. Mas kinuman sa San Benita. Dapat may tapokan. Pag napano yan, dapat matapok yan. Ang trabaho mo dyan na kaya ang kampusin ni Grom, kung man talaga yan, gamot dyan ang tubig ka. Ano naman sa naan? Diyan so inot na bagsak. Pasanagat sa kumol. Ano ako pa? Lagi lang ko. Nurse na kayo, pinaka. Hindi mo ginagawa. Hindi mo ginagawa. Chelsea. Which metric? Nag-aamol dyan. Wala ko yan. Ano ka, Patrick? Dumulag ka na. Wala yung akong nakaso. Yan, 300. Akong ka eh. Ano yung pinag-important?
hayop na yun. Kinabang-abang ka na ang hayop. Kaya. Ulugo. Nang apuntalo. Oh. Naglalaya lang ako. Wala. Putang hayop nila. Wala lang din nyo. Talikod yun, gadan. Ano? Ay, tatawaran mo pero. Pang ito nalarbog niya. Bus! Ayaw. Sinag-video. Nagdirig at biyo. Ikaw dito sa tuwa. Diretso yan makaling biyo. Pinadoon sa Tagurong ako hayop. Nurse, mag-nurse ka! Bubo, naggadan. Saban na ba nito? Kuya Joan, salamat. Tawaan ako. Ay, na. Dito mag-uus. Ngayon yung bari ko. Pinaginin man. Abot ka. Anta. Anta. Sikit ka pa din. Bel. Nagpipili ng hayop. Hindi ka pa Sikit ka kuya John. Putang ina. Pili ka. Sino nagpili? Hindi. Ikon tayo dito. Kamusta na ikon? Pili mo kaya hayop ka. Di ko alam na. Sabi ko hayop ka. Orang bilang kita ajon. Eh, puta mo na hayop. Puta mo kaya. Orang bilang kita ajon. Magiba ko. Ano ata? Tama. Ajon, orang bilang. Sinumurang. Ruwag rin. Ano, juruwa ka John. Ganda ang hayop. Alanad! Ay ano, ibang ko na lang. Hindi pa. Ay, dugo. Ano? Daw na kayo dyan o. Room 37 pas room. Kantong. Ano, 14. Juruwa? Siya, ko. Ano? Room ano? Ay, anong? Password? Ano, 14. Sabi ko sila. Bakal na dyan. Romano? Buli na ba? Hindi nga na po tayo. Sorry mo. Dala-dala ko na si Mayo. Wait na, putang ayos ko na hindi nagpapaanan. Pag-sinabal lang kayo. Ano dito kayo eh? 43. May ano, cover. Hindi pa nga rin siya. Wala hindi ka ito. Ano ito? Jamar nga ng hayop. Tapos may flash bang ano pa o. Hindi. Meron mong baka. Ipa ko lang pag-kay, Jetmar.
hayop. Hindi tanong sa Mark na hayop. Alam ko na. Hayop manahimik. Ganon. Hello, ganon. Yun. Okay, yan. Ganon. Tulong ko. Patay ba yan? Yan. Hindi lang tayo kung kahit ko ikaw, kaya sa iba. Bako. Sinuruan ako sa iba. Okay. Isa na hayop sa sabihin. Tulong. Hindi ko mo. Tulong. Wajon, saan sa nawater? Masay na po. Balik, orang, balik. Bibili pa ko rin yung sila. Balik mo. Sabi ka na dahil kayo. Dahil ko lang yun. Denmark. Dua-dua kaya kayo. Ayun pa nito. Ano yun, Trek? Pagbaw. Amber sa Fury. Hindi mo matatapag yung hayop na yun. Dahil baka nagpupong ng bisa. Ano? Hindi mo na makatapag. Double kills. Apat 14. At 7 na ako. Ano ba, Trek? Ano? 14 na ako. Alam ko naman. 14. Hindi ka nga ito, baba sana nga. Ah, bakit mo tulos kami ka ng tulos? Ayun. Okay. Bawas. Hindi ka eh. Nagdugo lang hayop na yun. Utang sila. Ayaw. Ayaw na pala sa ayaw. Ayaw na pala sa ayaw. Hindi, mga may accessories ng mga. Yun ah. Arayo. Arayo. Accessories ng mga. Ayaw, hindi ko na ayos lagi. May minsan rin yan, pwede mo. Puro ka na hayop. Tulungon, Timon. Magsanlag ka na sana. Ha? Lutoon mo yan, oh. Puro bakit ang dilata? Puta, hayop. Talang sobong na hayop. Hindi yung hayop nilokso ang hayop. Ay na, wala na sarang gawin. Easy na ka na, easy. Sus, shot. Easy. Easy. Easy na ako yung ayaw. Easy na. Tansi ba? Hoy, na. Durog kita kayo, imo ka rin daw. Durog kita kayo. Ano, pagaw. Ayos na. Easy. Durog kita kayo. Kaya hayop. Bulok ang hayop. Anong gusto niyo ba? Ah, Lagi ba?
Abangan ka. Abang, misda ka. Ayun, sa haba. Tama na, sabi ko magkarinay. Pero ganun kita di butong ginahay. Ay. Tagaan. So, puta ta pangay, butog. Tapangay, piling ang score. Bunay. May baro. Buwasan. Puta-pura ka nga. Yung isa pa mo. Nasanay na ako palitin. Abi, ano? Gusto ko ng kamusyo. Uy, utso ay piling pala Gusto ko. ko ng kamusyo. Ginagalilan. Ha? Gusto ko ng kamusyo. Orag-orag ko talaga. Yung ano, nagagalang digi ay pasat ang tatay na tawag. Sorry, yun. Bugo na nga yun talaga. Inuusyos. Pangahay na yung ka. May score ka. Tawag ko lang sa nila. Inuusyos. Paglulunok ko. Dito ko. Sorry, mga di pala sorry. Sorry ha, sorry ay. Ano yung paggawa pa nung ayip ka? Ano yung angay paggawa? Nagtitira, nagtataas. Mati, titira ko dyan yung nagdayo kita. Ay, man. Uyaw naman ay, pinatas na naman. Nagkaano kaya nagkabang atin mo. Kung pagkat ikaw ay ibabangan mo. Uyaw ko yung mga ay, pinatas na yun. Akong picture pa rin ka nga yun. Hindi ko nagaya ang mga ay, hindi ko nagaya. So! Bilog! Nabalat ka na nga yun. Wala ko sanay. Ano pa dyan ako sa ano? Dali, kadali mo na. Ayun ka na nga. Ako naman katanong ka naman ha? Oh. Ano ka? Ano ko idol? Ikaw ba dyan magandang Gusto mo ta? Hindi rin ba mo sa ngayon, firme? Kalalit ka. Kung ay galong. Ay, may kalusuan. Ilmutan ko na nga, di kibala. Pero gano'n ko lang ano mo dyan. Ulya. Ay, gusto. Ulya siya ayaw. Puta, may kunay. Ayop na, may kunay ko na yun. Ano ko? Ako kasi. Wala ba? Bulaga na ka ngayon. Bulaga ka na. Ano ka na? Nagkalap din natin kagaya mo dyan ayaw. Bulaga na ka ngayon. Bulaga. Ganun ko ayaw. Ano na ba? Nagdukot na ito. Sabi na ako nagdukot diwa. Kung talagang ayaw, pinalinar na ayaw. Sabi ko kaya na Nagdudugo ng dip kita. Pasklit! Matibay ba na magpasklit? Ay, Ito na tutuwa. Muna ko na yung
ganun tuwa yung... Puto talaga ang ayok. Gunay. Oh, na yun na. Yun ay ko. Silagay mo na yung pangitunan. Gawin ko na. Yun na naman sa natin. Oh, ninong-ninong mga yun. Yan, yan. Patay yan, 3v1. Lumang ka na. Tigwad yung ka naman. Hindi na. Oh, Ang nalong kinakayop ka. Bakit naka-stop ka naman? Oh, ano na sa bawas niya ko ta para ko na gadan. Ano, respect nyo rin ako. Kino ba ni guys? Respect nyo rin. Dala ka pa rin yung mali. Sul siya. Saka palang kumakain. Pinano ko ba eh. Alala. Di bawas. Ay, man. Ayaw. Nakasubag mo ang pasin yung duwa-duwa na. Bakit yun ang paling kangayo? Nakasubag mo patabatang bala mo yung duwa-duwa. Lalo di daw. Ay, ano? Isang balang pa. Isa ang bala niya. Di pa nga yung ko. Sabi na ka. Ano, saan ka? Yan Bakit mga na? tao na. Madayaw na kayo. Ano yan? Bang ayop ka. Nagtira ka din yung manayang nagbadi na lukupa. Ano ba? Ito yung hayop. Nakakasang hayop ang saro. Pero may ano. Sabay ka kayo ng lawas niya. Maka-stress ang kanya ng kapit mo. Pagkalan doon sa hayop. Tawanan ko na. Kung talay mo sa buwan. Bawas mo yung mga bilinar. Baka na ikaw ang hayop. Okay, Jerry, Mila. Ay, so na, na-retrieve ka? Ay, na-retrieve ni May.
Aray, Dalawa saro. pero ko na. Oh. Ito. Kalimutan ka na yun. Tulungan lahat na ano ka din. Ano yun ang number? Makupasahan. Same. Ako. Putang tuling na. Ako ba, nakabili ko. Isa lang. Dati na ako biro. Ikaw matibay ng kapig mo ayog ka na duwa ka mo. Pero sarap dapat sabi ni Pedro. Talagang hali. Ala. Ay, no. Mura ko nila. Ano ba ito? Ano? Uy, nawala ba? Hindi na po sumukot na yung sabi na mo siya na yung Sabi naman na ako naman na mabago. Nahiling ko yan. Ay, gusto ko kayo. bawag. Sabi na ngayog na. Ay ano pa anong ngayog? Ay mo ngayog. Pagka mo rin ang bawasan na ngayog. Duduan mo na. Dudu kayo ba na wala ito guys? At kayo. Tagal na. Bantay ka ba din? Yung ito gusulak nga pero sinanggana pa ako. Yan hayop ka parutong ka. Hayop na inalit ko sa pilit. Hayop na. Sino dito? Wala pa nung hayop. Hindi ko na paano sa pilit na. Putang hayop may ano pa yung nakasagili. Inutong ko lang lang sa araw. Pag inangulsat na palmas po sa nakuha.
Diyos na pera, lugot ko rin yun. Start na. Likod. Isa pa dyan. Yung parang shit. Kapag nasin ko, hindi lang na. Buko ko yan, sir. Hindi nag-hero. Ipangayop yan. Di ba, puto mo kayo mayo. Buko ko yung laban ng makasok sa akin. Minsan! O, sa boss ito ha. O, dahil ba, kasi ang hayo ko. Tulog na. Ayaw nga dito. Ano ito? Abang nga, abang nga. Ano na araw to? Oo. Araw-araw to. Huwag yan o. Hindi ka mag-ano. Mali, bilang ka. Tuhan mo pumasok. Usobay pa! Puna ko ay, puna ko gana dito. Ay, puna ko gana, hindi na tayo. Dahil una ko ay, gusto, nahin ko na niya no. Iso! Durugo na nga yun! Gusto ba kung ano yun yung ito? Kahit ka, mabuhay ko talaga, pira na sana. Dugo na nga dito. Yun talagang abang, talaga nga yun. Long beses na dito. Mataklay na yung pag... Shitty na to sa mga Hindi ko maabang-abangan yung skin. Yun, Tama? Ay, trinis siya, Paul. Nagigil na ako kasi. Okay na. dalayo ko sa ayo. Ano yan, magpagulaw? Pulog-ilog na tayo. Kulit-kulo. Hindi ka na nakadilog ako. Halo, yun lahat. Ah, jangan Ay, ka. Basta, ayan na yun. Wala ba natanong kayo? Talito. So, Ay, Pukay. Lusay. Sudan mo. Sudan mo sa tapo. Kayo na lang. Alam. Yan, wala ko siya labok lang ano. Dadang ako doon. Yan. magkanya-tutor ka, pagkatunay. Bakit yung Ano? Ano? Abe, ilang nga daw. Ilang nga dyan yun. Yan din sa baba. Doon yung hayop. Ikaw. Doon sa ano. Pandi. Kasi mo ulit. Kapag mo ano. Yan, sabi ano. Para sa yung ginahit ka ng putaka. So, TikTok. Kayo mo, kayo. Pero yun, di ko din sa mo. Puturok ng hayop na yun eh. Yung daw kasi, ewan ko yung daw. Lukod ka pa yung pinalihan sa hayop. Yeah. Magtapok-tapok. Okay. Sumi ng abang. Si San. Ganda, Lord.
Kung pa naman, Parang pin. naka, gusto di ako shock, ganito na ako sa'yo. Ilabag po ka sa discord. Sobi peto. Hello. Hello. Kaya dyan sa laro. Kaya dyan sa laro. Bukas na. Tayo. Yun na. Ako niya ko. Dupiin niyo. Wow. Ay, nagdugo na, di ba? Nagdugo na ito. Wow. Yan ang Ang ganda. Kaya dyan sa laro. Sabi niya kaya dyan sa laro. Tin. Pagpasana sa disco. Kita ko duwas. Kita ko duwas. Duwas ka, duwas ka. Duwas. Yun. Yun. Yun na natin pabato ang mga. Papalagang hayop. Yun, ako. Gusto na laro. Wala nga yun. Ipunta ko sa gilid ng suwain sana. Kawan. Yan pa. Isa ka lang. Ipunta na nagkwento sa suwain. Nagkwento na sa gapuan na ako. Itang hayop talaga. Pag nagkikito, yan. Pero mag... Ano pa po? Pero ano ka mo? Imod. Ala! Nawisik ako! Sa baba. Ala ka doon. Wala kang suway. Daw ko ito. Sige. Wala. Ito na tigba. Malawas na, malawas. Ito na tigba. Aram na yan. Ulang. See? Tak kalian bilang kita kerja. Kata tahu taruh kata ni macam mana? Ay, naman. YouTube. Itang hayop. Ano yung pala? Ang hirap agad ni Burino. Ibabagsak ako ngayon sa ano, bulong. Enggak ngai. Itu tahu nak balik. Abay ko, urag.
Anda, oh. Utang ka ano? Utang ka ko? Wala ka doon. Wala ka doon. Ayan, nagbabagsak ako sa ano? Mariro. Ayos na Malay pa, di ba? Akong sa kay Kuya dito. Kaya ayos na. Nice Kuya dito. Sa likod, tama. Ganyan pa yun. Talagang Mario. Lord. Ganda na eh. Ay, puta ka nga. Yung nakakapunsa. Kakakuntat mo yan. Kakakuntat mo yan. Ito yun. Puta Spill nga. ka na daw. Spill ka. Puta nga yun. Dula. Kasi ayan na naman ako yun. Oh no. Oo nga, labit na yun. Kasi isa ka. Para yung tayo ang sarap oh. Sige. Para yun. Hanap ka ba ka ng mga Ayun. ayun, Para yun, nakalimutin mo kanina nung Yaan. Sari ka, patanan na. Dito. Takot ang sari. Nago mo na, payo ano. Ang dami ko na talaga. Ang payo Kaya nga, yun yung sabi. Ate ko, para yung pwede. Papa. Tama ba na ko na? Ay! Ay, nakadyan ka. Aman. Nagawa ka siya. Baka marinig ka. Ano? Sa likod ko yun. Nay, dito ka dito. Alam mo, wala doon ka. Wala, ano. Yo, tarong ako. Eh, sabi ko, kawan. Alam mo na doon. Dapat, ako lang. Turog. Walang turog. Off na tapos. Open man. Uy, di mo pa ano mo. Palimanan. Wala pa.
Jadi, ako pinanay pa na siya, mga ko. Nakakasya pa lang. Sino na ba dito? Narang ba na ko? Ulit entry kumayo ka ako. Alam ka ba? Yung ba na kami? Kawat sa luwa. Kawat sa luwa. Ano pa daw? Yung area. Masalot ka pa sa ako. Yung kawati. Tuloy yan pag dinuo. Original pero mo ako man sa pagbabago ng karon pala kananan ko ayon sa polis ko. Ulang mo naman. Kontek lang. Hindi ko na yung nag-VIP, nalakan mo mga huli. Ano yan? Ano yan pangalan? Kira dapat yung kita, Ito bigat. Pagsumbin mo. Kawan lang siya tika-tika kung ayos ka. Kerso lang. Hello? Isang magkasalit ang kita po. Gigi ko? Kaya ano, Ano yung lamang na nabukasan? Lamang na nabukasan. Naway.
Tumba. Ilang na ito lang. Datang kayo na. Datang ko. Datang ka. Ay, manito. Eh, hindi ka dalo si Patrick. Ako pa manajak. Malugod ko. Araw na araw. Araw mag-select na araw mo. Malit ka muli na ba ang bigti? Sir ko na dyan. Naman siya tinig. Marami ka muli na ba ang bigti? Yun ang wala iba. Ano? Ano naman ako? Hinahang ang pato. Iwan ko ng paso. Lakaw. Ay, naso. Kaya. Puso. Hinahang puto. Siguro ako ng palaman na yun. Ano pa ba na sinabi ko? Kabaso na. Hinahang patos po sa Yang upload of the pato. No. Hinahang puto. Sunod na ka. Darang-darang. Imili mo nga yung kabawat na karami. Lugi naman kami nga yung sa bakas kaso ng parang bigla. Hey, nice! Time na! Ubo talaga nga yun. Ay, minili nga pala. New Year. Kakama pala si Ana naman. Ako, maati-ati. Maati-ati. Maati-ati.
Ay, ay, ay. Mayroon naman. O, di mo. Sungay. Ano? Walang dyan magan sila. Babat litin. Uy, uyat na. Tikad mo, skate mo. Pero talagang kayo mo kayo pinampukas. Yan pala daw kanito ni Mara. Ano? Hindi ka nga ni wag na. Laro din sa kayo. Ikaw mo na. Ah, tikad mo. Puta nga ito. Dili. Ah, tikad mo na. Tikad mo. Ako ano ba nila o silya na? So ano ba nila ako nakita ako? Pero yun. Hindi ka nga ni. Merry Christmas Day. Ano? Sabi ano? Pag mayo niya, dapat ano? New Year kayo. Oh. Ano na? New Ano Year. handa ninyo? New Year. Handa ninyo. Dili talaga nga yun. Kailangan. Ano? Tanga, hindi ka magano pag may panggamit mo. Yung tipito yan ah. Kita na ano. Oo, dili yan. Ano ko na may kuwaraman? Patag ko nga. Merry Christmas Day. Wala ka nga tayo ko alam sa oras niya ba ito. Bayot lang ka na nailig yung bubo. Pero yun. Nakuta ka. Hindi mo mag-discover niyo. Bi ano? Bi nasa Umulo mo. Mayos na natin. Previous mo lang. Isin na dumapit. Putang hayop. Cultures began to interbreed with human beings. In this process, Nagyan na bagay ito. Lord, nagyan bagay ito. Para sa mga kapitid. Nagyan ay mayungyo. Nagyan na bagay. the state Luwa man yan. Sige kami yan lang. Ito ang pelikula ko. Wala talaga dito yan. Kaya,
Ang layo na pala. Ay, daling ko ayun. Kasi nag-iyo ka na, yung nakapulog. Ayaw na, ayaw. Ito, kids, yan, ano ito? Kalating bago. Kids, yan, ano ba sa ini? Pati, bigyan na naman. Ay, talaga. Ito nga, pero talagang mga ayaw. Pero talagang pagpagkiyado. Nang kasal kayo. Ang ayaw. Talikod na naman ang ayaw. Wala ka nagagamit. Kung naman yung talikod niya ang ayaw. Shuba. Hindi ko nga. Dulukan mo na. Dulukan mo tulog.
kami muna ko. Ayun, no? Mahiling ka. Ayun, bigla. Puta ko na ito. Nasibahin ka ng para tayo magkakit. Hindi mo talikod mo yun. Nakilong Peter. Sinta ka ng bawas. Gusto ka ganun ko ah. Hindi bawas. Yan, sinakalit ka. Tatlong. Nagagano, nakbot ka. Ditra po, ditra. Ditra po, ditra. Nagara. Bagi po na ako. Wala tayo ako na. Nasa kami kay Kuya John. Gamit ng Kuya John. Matawala ako. Wala ako. Ikaw po, yung pamawas na po. Ang 39. Hindi ko doon. Ay, pero hayong iba. Ako na! Una. Ayun na, sige. Romano? Romano 39, password 40. Kitchen. Lapak sa kitchen. Bukit Chet. Trap. O, yun na. Uli na. Anong ulang sa'yo ng dua? Ano password? 40. Putay ba naman ini? Ayun, Ikaw, magit mo lang ginambak mo. Ano ah? Star. Pwede nang gamitin ko. wala. Ako na. Pwede nang gamitin ko. Isa ka mo, isa ko. Tumuli. Makatakot na nga yun eh. Wala. Ako na nagsipa yung flow. Masak pala. At buti ka lang po. Maraming Puta kaya nga. Hindi, nag-relate siya na. Ayun ka. Ano ka pa? Madali ang mga. Ayun ka. Hindi ako ka. Hindi, hindi na dito sa inyo. Nag-relate siya na. Ayun ka. Parang kita nga ni kapag namin ka. Abot. Ang guli yan at abot nga nila. Hindi mo tigil mo kay ano. Kaya nang kakakali nag-relate yan. Buhay kong buhay ko. Puta nga na dahil mga ayun. Date. Kung ito ang buhay ko. Ay kamagit na yung panamagit ka pa niya. Yung biwi na. Yung biwi na. Yan, yung biwi. Yung biwi. Ano yan? Siya pa yung room. Kasi po. Pinay. Tapos, Ikaw ang tuloy sa nakapunta pag nag-beach pa dyan, bakit naka-beach na si Beto? Beach na no. yan o, tabon o. Tabon. Hindi na ako directed. Ulit. Sige. Puta manay. Kaya nga lo, uy. Ano yun na, yun. May tabol. Puta na, bakit pa nakano nga ito? Kalit yung May ublog yun, oh. Bakit na lang? Nakakabutas mo ito. Pagkakas ka mo, shampoo rin. Ayun na, pinakain. Sige, orderon mo. Orderon mo kayo. Nabaliw ka kayo dyan, nabaliw ka kayo. Nabaliw ka, malaw ka. Walat na konsensya nga po yun. Weird. ito Ano, kayo blong ko. Sila sa rin ni Charles Paluan ang nene, oh. para mahabang mo ako sa ano. Magkabumugon. Ako na muli yun. Ulidong ko. Ajis ka masarap eh. Walang mo naman bababang. Angay, pag-abot-abot ako na. Hindi pa yung blong. Yung ay.
Kita ko. Ang iba din sa nila ang gawin. Kita ko nga yung kayo pa rin May bali. Ayo. Ano? Ano? Nabot ako nga, parang yun. Uy, saksakanat. Dito naman ang buhay. 93. Huwag mo subukan na sila. Uy na. Uy, ayo. Di ba sabi sa kasagangan? Ay, yung magawa doon. Kung narang-rang pa kumangahan po. Narang-rang ka kumangahan. Ano kayo naman? Hindi na po gusto nung... Kaya. Lang cabbage. Lang sa cabbage. Yan, medyo. Rilod na marabato. Salamat kayo kung niyo. Baba. Baba. Buhay daw. Hindi ako. Ano? Laban! Oo, dapat ako. Ina! Upang ina. Uy, ay! No. Parang kurang ka na dito. Ano ko ba yung John? Magdani ka ang doon ni Kuya Johnny Best. Ang anak ko po. Kuya, ganap mo bula pa. Mabuk na lang yung iyan ng... Hindi, mabuk ka nila. Hindi ka na magtitingan. Para kay Mike Face. Ala ka mo dyan. Ano ka ni Korea? Nagdami ako. Wayok na lang! Ay, hindi ko tawa. Ay, hindi ko tawa. Saan mo? Tabi, tabi! Wala talaga yun. May sticker na sana daw. Hindi ko po ito baga. Kaya. Nikulapit. Hindi ko na. Ang probinsyano. Kaya ko naman papalis yan. Banatan mo. Ay, ito mo kung sa luwan. Hindi yun na nandun sa luwan. Hindi na nga magtagka. Nagbabawa. Napapalik mo to, no? Panagigilis ko na nandiyan kumawa sa score. Ang score ko 16 sa sana. Lapa. Hindi nga magtagka. Ang dyan o, dumanamag yun.
Wala ako. Wala ako, DJ. Ano di ayok ka? Uy, Snars! Yung dyan, di man nakatulog sa gold. Saka na kayo yun. Ano na kayo, Jun? Ito nga yun. Medyo ako na, Jun. Ako na, Jun. Oo, baliw na pa yun, dali! Uy, pa yun, baliw! Pa. Huwag ka wala ka sa. Baliw na pa yun! Nagbabawas mo talaga. Bawa tayo. Basta nga rin si ano. Paano nito nagawa ka ng live stream? Pwede natin. Ano ako? Pula? Ay. Ayun! Uy, ayaw ko na. Kaya nga yun! Bakit ako nga yun? Sorry yun. Madumang ka. Uy, kuyan! Alon mo. Tapos nga yan yung sa pusa ko. Sala mo, sala mo. Ako rin sana. Anak yan. Nag-ina kasi ito. Matinas ko pa rin. Nilakog mo ko tayo ito. Hindi po kayo. Lahat nakatalig na. Ano mga kagi? Galing pa rin sumpit. Lakadungan, lakadungan. Hindi ka na kani. Hindi na nagod daw. Narinig ka? Don! Ala, naghabol ako. Ay, mga mo. Ano ka dyan? Sa katalig! Bakit parehas mo? Higit, inilalang, hinay! Bahala ka kanin mo lubo. Hello! Ay! Dali, sakay! Ay, dali! Ali! Atras! Atras! Ay, higit ka nga, higit ka! Ay, bababas! 500! Higit ka nga, Marilig, higit! marilig, pinala tao. Pinarinig ko nga nagsisigi. Nawala pa pa dito si Salak to, papuring salak to. Pangay, pinapalisik ang mga bata. Kumusta ang bala? Ni ano? Igit, igit. Salak ko, salak. Salamat! Ay, takot pa ba? Ay! Nagabayo ko lang sa rawa yung
Nag-glitch na ako. Aglit siya. Pero na kayo masumbi. Sabi ako mga. Ay, ganun siya. Sumili pa talaga. Mamaya, sumisigaw ka ng mukha. Kaya, basta. Teka muna ako, teka ako. Ayun. Sabi lang ako nagag na. Kaya. Papayanin niya si CJ. Ay, kumadyon. Kayo nasa cage. Makasati din. Oo, ay. Dili dapat tawad si CJ. Alam ka. Kaya na. Nakaganda sa'yo mo. Eh, ikaw huwag ka rin na ito. Patanong kaya nga yun. Hindi ka harapang kayo mga sa agyat ko. Nakakagal mo, Andre. Para les, gusto ka magkaboling with CJ. Tanong sa ball. Ang ina. Wala ko, hindi. Wala na daw, hindi. Wala daw ka. Tama na niya Ako man ako init. Ano sa Diyo? Ay, bako! Ano ka ba yan nakakalik? Iyo. Roblox na sa Kaya ako nga sa video. Huwag ka na parang... Hindi mo na naman kaya. Ulit. Hindi ka ba gigawin? Roblox. Hindi ka ba yan? Page ka mo dali. Patawag ka sa page. Sarang ka. Dali na. Kasi yung magamang cake. Ito nga yun. Baka nga yun sa buhay. Hindi naabot. Kailangan na lang. Yun, nabupo na naman na naibili. Makakaino. Ayaw pa na. Yun, may Sir Jerwin, ah. Marot, ano na yun eh. Tinatalak ka ni Mundo daw. Mas bago tao. Ay, dyan, nasakta ka muna. Yun Kasi, Ako naman ang ay. Tinatalak ka ni Mundo. tawag na ako ngayon. Ayos ka, mababa ka. Sir Jerwin. Mapagal ko yun. Kukulot ka. Sir Jerwin. Sir Jerwin naman ka daw. Ano ba ba man? Bakit naman ako? Ayun, ano ko naman. Wala ka na tulad na ako. Ano? Bumangga ka ba din? Hindi po ka dyan araw. Tungkap ako. Pagkuran, English. Hindi po ka dapat pagkuran. Tama na. Pagkuran nga eh. Ilang ka mo dyan. Tapos may food ka dyan. Pangayip na. Naprabo. Paano na yan? Tinatalang ka ni mo. Tinatalang ka ni mo lagot. Uy, kapun ko. Ano nito? Hindi pa. Ipuaon tayo masaksak. Pinagpalak ka niya. Sabi mo kaya ngayon kasi sa ko, visiting ito pa pa mo. Patay ka ni Taraw. Ay, Sabi ano na? Tarang ko. Kayo ka. Hindi ko madal. Yun. Ay, mapagot ako. Ako. Lagon. Nakarang ka
yung lubo. Ako. Nice one, Jay. Live na. Live na. Marilig din. Ano, bubutang mag-libo. Alin yan ako? Nice! Wala ka muna dati sa dati. Kung dumaba tayo ng kamari. Sa dati. Ay, wala naman sumagot. Diyan tumayo ka na! Ikaw ba ka naman mag-isip? Putang makabot na. Matayo ka nga yun. Baba nyo ka lang. Tayo. Sabay nyo ka, nagkakampang kasabay nyo. Pero yaw, sabay sa kaya. Ay, talakano na ako ayun ka. Ay, ka. Ay, talakano na ako. Ayaw na takanay sa Muslim. Dito tayo kaya. Hindi po tayo rin naman nyo ayaw po. Gado ka mo dyan. Wala pa may kasambay. Huwag yun ay. Hindi na mga Opo. Hindi ako ayaw. Ngayon, naantay ko nga po kasi yung 15 month po. Hindi po ma-release pa ng duduli ko na ako yun. Papaduli ko na naghanap po ako ng piling may raman ko. Makapag-package naman. Mabit pa daw. Uwi ka. Nakabalik ka. May ragdag ka. Kidis ka lang yun. Parang mura, nasa gawa nyo. Bukaratin pa rin siya. Oh. Sarap dito may sakay. Ang hayop na. Ayaw. Mabasan. Marikit ako ah. Dahil ang bahala. Dahil ang bahala. Ang platas ako.
Ay! Hindi ko amat na. Mula mo tayo makasabay mo yun naman. Pagdating niya naman ako. Hindi ako na naman ayos na ano. Kulang nga piso. Hindi ako na naman ayos. Hoy, nakatigday! Tigday! Sabi nyo! Matalang tayo sa inyo. Higit na ako nila. Yung gatling ba? Hindi na! Balik nyo na! Nakakakayo. Gusto ko lang gawin. Payo! Naligdig ka lang. Putang ina mo! Mamukhang ayos ka. Kahit Koreano. Hindi ka dito. Oh. Head up, patalikod. Ala ka! Ala ka dito! Ay! Ala! Putang ina! Wala ka sa ba? Nahulog ako kayo. Ano ba? Hindi ka na magkawa. Tayo na. Ano na ba? Sige na naman. Mga bulok days. Like, ano pa? They coming. Ano naman? Say ano? Sige kita. Ayun. Ito, medyo. Rokong si Peng Kwa Diyos. Pastor 15. Ano? Ayun, sige. Sarap-sarap din. Ha? Wipe out kita. Wipe out. Wipe out nga ni. Hey, na wipe out. Wipe out nga. Huya na ito. Wipe out nga ni. Ano, sinagutuan pa din? Ito sa taas. Wala, may spam. Ay, di ba rin? Utang nga kayo. Dama-dama.
Ay, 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 ay. Yun, magulit ka man daw. May punta dyan na. Ano pa? Kabagos pa? Ala, ano sa May tanggal? pira na hani-hanip pa. Ang malaking kita, dakol ang mami. Kung ang malaking kita, dakol ang ano dito. Kita daw, kita, kita, mani. Kita. Kita pa naman. Nakikita ba kung kita? Kita. Kita mo daw kaya may tit. Gipin para kita. Alagyan. Ayun. Utang ina. Marabang na dito. Tirang din Ay, pati daw kayo tanga ka. abang ayo ito. Kung abang dito tol, dito tol. Papel no, magkakita mo kayo ano. Di abang nagtatarabingan dito. Yung nga po dun eh. Tangay Kaya ang papa dyan. Tagay man ang mag- Wala ko dito. Labog doon. Ay, nagdoon. Chicken and ay, nag-i-stop ko. Tapos ano? Jok! Cho! Wala ka muna ha. Hindi mo ka talis na araw. Baseball na lang doon. Ito. Marawat. Mami, ma. Talaga na yun sila ko. Sityo ayo. Yan na yan. Uy! Ay, dito. Yan. Uy! Tupag na siya. Tupag. Alam mo na? Isa may ganyan si Jinjon! Lapin mo nga yun! Oh, Jinjon, narinig ko! Oh, nga yun po! Ano? Lapin. Sila pa ang hula. Sige ako. Hindi na. Pakula yun. Yan ay no. Ay, ayun. Ako muna. Sila ko lang. Ikaw ba na makalala? Asa daw yung diskuto. Ikaw makakagata na. Ano? Ako yun. Gumano. Basta pagkaon, pabili mo. Yung natong Ayun niyo. Baka luma. ano yun? Parang tawad siya kay Jimmy. Ulit. Decide na kayo. Parang nakalagay. Utang hayop na hindi. Sige, hay, may patala, makagulo-gulo. Apera yan, apera yan. Apera. Yo, sa kulang na ano, piso ko. Parang yung singko. Singko yung nakauta mo. Apera. Ite. Yung ulang magkukong malanday. Eh, mga ano, pasari yung manangayo. Gini ka nagkawa. Mayroon siyang hayop dito ng ditong lupang. Libre ako.
baka wala pa. Tinawa ka na kasi bang gay. Look, gusto mo, sabi ka awal si kuya, no? Sabi ka itong buro. Pera. Pera na sila. Bakit ba? Pag pinangayo. Tuman, pag ano na ako, isa rin ko, anay. Kuya, sabi mo ka ito. Ano? Nawalan na si CJ. Sisi sabi. Ito mo. Abangan ako. Kung talaga, nangayo. Ano na ako rin, no? Seryoso na, nakita na ako sa'yo. Ako pa na daw. Ano ba yung nangayo? Ganun ba ko? Utang ina kamay lulugod na ay. Pala ako. Ikaw, Uy, na, ito yan. may direct nangayo. Matubalik-balik ko. Nilasin mo doon. Pagkakataon na ko daw. Oh, nalabatan. Puta, sabi ko yung nangayo. Nagadan si Wallace na ng doon. Kaya pa, John? Down, at tatapon, walang ano. Uy! Kapit, mama. Yung kita na daw. Nakasabi ko ikaw. Pira, ito na. Ayun, doon na naman. Yung ikaw. Uy, naibali. Pwede yan. Ano ito? Pangalan tayo. Pangalan. Tapos, Ano ito pangalan? Ambrose. Ambrose siya. May bakit ba na ako may? Oh, gusto ko. Baby. Respond pa, John? Baba, para nag-ibo. Baba, tungkos. Ay tulo. Sarong buhat tulo. Laon. Patay na, gusto na. Naging trapa. Ako, may pasabog ka. Utang ina mo nga. Ako ah. Ako, matig. Anong ginagawa mo? Nag-level up na daw. Uy, major na. Wala naman ako. Ginagawa mo? Oh, video naman ako. Like din ako kapag video. Kita ka dyan, no, Sensei. Like din ako nag-video sa ayo. Nasa 19 ka dyan. Sila. Yung 19. Anong ginagawa mo? Kasi mura yung pag-marshal ka, no? Bago na siya. Manipis. Ako lang, pero 146. Ah, yung Parang pilan. Parang na. medyo doon medyo ng kwarto. Gano'n kong nabining? Ganda.
Dinaan. Ano? Ay, ikaw niyo. Uy! Mali. Nod! Ayun, ano to ka nung? Ito. Ano ka ba yun? Ito daw. Ano? Oh, theory. Karat-rat. Uy na. Wala ko na next time ko na. Rat-rat. Bubu, gadang katulos. Sabi na ba, katulos na yan? Bawas. At ang kanina na. Ano? Wala ko niya kung anong rat-rat. Kalaban ka? Ay, say no. Iyo ko laban. Wala kawan. Game cute eh. Ay, wala yung kalado. Kick na. Lagyan na doon pa doon. Lagyan na doon. Pinapil mo. Bago pa ako. Ano? Oh! Saka, ano na, mag-vlog na. Di ba, yun ang mic niya. Kaya siya mag- Lahat yan sa ano, may yung video. Ito kayo. Pinapil mo si Butong. Ano yung iyon na? Ilalit yung milog. Ilalit yung milog. Dahil nangyayakot kami ng babae. Ha? Bubuang hayop. May kanayop na. Tansik ako. Siya mag-out ka na para din doon. Oo. Ika, ito ako iba. Luway-luway kaya nga yun. Nag-isa lang ako. Kaya nga, isa-aksa ako. Di mo bala sa badil ko. Hindi man ang kahit nag-iirong pa sa Disney. Gila na, anong tanako? Next day. Ang nangito'y nawala nung iniwan. Sino tumado? Sino tumado? Ay, yun. Abangers. Abangers na nga ito. Dinner. Kung ano na kayo mga kahit mo sa abangers. Ang yung maganda. Sino ang bumangayot sa mga nito? May mga nang Kamonikal naman. pero ako. Naku, may isa pa ako ni Seymour. Ilaw pa na. Ang mga parang ginawa nila. Hindi ka nangayot ka! Sana, paano nangayot? Hindi ka nangayot ng tarawin ka. Itutuulan niya. Kakayot ka rin dito. Huwag mo na kung hayop ka. Ata, magkulong mo na ni. Ano mo na hayop ka? Hindi mo makawat. Kung nagawa nga tumalik ka dyan, sa makawat ako. Sabi, may palak-palak na kami dito. May kalak-kalak video. Ano kasi hindi ka kalak-kalak na. Huwag ka kasi dito pagkamalas. Ang pangalan. Putak ina. Pangalan. Bubuang nga ito. Sibulia. Ano ba ano doon? Gary ba? Bubo yun. Anong bubungayos ka? Parang yung pinasabot ako ka. Sa pinasabot ko yan. Tunto ako mag-iwan o. Wala ka pa sa natin. Matabo ka.
doon ang bali. Kita ka na din. Kita ka na din. Kumanchito. Chito. Ay, Chito magayan. Orang-orang yung ano ba, iba ka, ay siyempre, ay iba pa. Eh, Utang inainutan ng panhayo. yung tinagamit ko to sa ganila ko. Medyo na suwayo. Medyo ko na suwayo. Medyo lang, no? Yung ano ba sa dulo? Oo! Pati na yung minagano. Buenas. Lalo makalalis ako kasi mo. May ano na ko ng kami. Pinabakan din namin. Pera. Pera sa MD na. Yaw sa Miss May. Nandito ko sa bulaki ko lang mga. Para siya ang nag-ibay. Kasi makibin sa ay. Talaga pala mo ba yung live? Kasi hindi ka ang nag-ibay. Ano magamit to? Ikinig para pagal eh. Tapos, ipisa na sa imo. Bakit parang jakpatan mo ito? Parang Kala jakpatan. pa. Ay, ano? Lugyo mo sa lugyo. Kumpiti nga ulit-ulit ka. Kumpiti. Kaya tinasay mo. Ito luwan. Ulit ka kahit sa tao na ako. Oh, yun. Kapag ikamayos ka, ay kaya din nyo. Ay puta nga yun. Hindi mo yung happy. Nagtulog ko ng pumaba nga yun. Kaya. Paano malaro mo, Manji? Sabay man yan. Sorry. Yan. Hindi ka mahali. Hindi ka mahali. Ay, Ano? Ay, ano? Pagkasapon, wala nga iba yun. Okay, man. Tama, anak ko. Ay, nagdao dito ko. Okay, na. Okay. Ay, boy, wala na sila, boy. Huwag ka na ka. Ito na hulog siya. Ibula mo yan. Hindi ka na nga, sa kapil ko yung mismo mabang kapan, taka-perme. Parang may nagpilit ka nga, kaya nagdami. narinig mo nga yung kapilak na ko. Ano tama, Bubuang nga yun. Adyon, nagpilebe. Pilebe ka yun. Ang ayos na. Gawin mo sa internet. Ang ayos. Nandito pa rin dyan, oh. Ay, Yung sa ano. ano boss? Ay na. Ano? Ano lang ganito mo? Naman ayaw. Hindi lang sa may slide.
Ay na. Yan ang Ginagawa ko sa alaga. Ano yan? Narugot na ka! Uy! Huwag mo nga yan. Ang buro yan? Ay na. Ang buro yan, oh. Puta ka kumsat na hayo. Ano? Puta kaya kumsat kining hayo. Naglibot pa lang. Kailangan mo sa inat? Pogi po na! Tutot na, nakakawat pa. Ano yan? Hindi ka na maging kami, hindi ka pang padao. Surut ka pa dito eh. Tik daw yan. Ay daw, may nakaabang. Ate pa, yung talaga nga, na yun. Ay, Alam na araw. puta ngayon, parang pati makaskasong pa. Mga bro na yun. Mga bro ngayon, cheater. Bro, abong matanggap na kami. Cheater. May mga nagregaan na ako, may mga mukha. Araw. So, rati mukha, aram na aram. O, maki mukha. Boss! Aram na, yung pinagdalitan. Ika na ka, Diyos. Eh, di, pag di kaya, yung pinagbubuhan. Nakait na yung magkawa to. Kamanahan yung kagano'n ako dito. Oo, ikaw ka na nito, bakla ka, bubuka ka. Kaya parang may nagilok sa bubo. Baka, lapatig daw ako. Daw. Ano nagpalagawa? Sabi ko din, hindi ka na magkawat niya. Sabi ko, ay, bubungay. Di kayo na kuya din sa towel set ko? Dito sa towel set ko. Iyo ako na. Iyo, yung Piso pa lang buhay, no? Piso? Oo. Piso, piso na sa. Ha? Piso. Piso na sana. Ano daw dyan? ano ba yun? Sharon, sir? Sharon ka na, sir? So! Ano ba yun? Jadi wa. Para mo lagi sa. Puta nga, yung pwede yung pala nito. Bukas na na. Puta kayo! Flower shot! Bubuka ka na. Yan ako. Putang na ulit yun. Mura akong talaga pa naman dito. Ang hayop kayang magabato lahat pag nagpapaspray. Busin ang kanina yung Mga ikaw nga! Ikaw mo! Oh, shit. Yan, pinag-ano na kayo, pinag-aba. Bobo, itong nabiwan. Oy, duwa, nakabang na. Yung nga, nakabang. Siguro siya din Bate ako nag-abang. Dahil sa akin, nakabang na. Uli nga ito, tangi. Uli yun, nakabang na. Kahit na yung nakabang na. Hindi nga ba na nagsuwag ng hayop pa na. Itak mo ba na ang hayop? Pusit ang kahit na bubo pa nga ito, bubo. Sila ko lang kalaban ng hayop.
Gusto mo malaki karakter, Jay? Ha? Gusto mo malaki karakter? Ayaw mo si Dominic. Di ba daw gamitin kong hayop? Ito mo kaya. Pwede yun. Supply ko lagi ng Facebook mo. Ano ka kami? Marinig ko lang isa. Buwan eh. Di ako na. Lakang ka. Nilakap na lakang. Gawain ni mo. Ibay pala na ng bari. Bukod yung gamit ito niligo. Ano sa paka-active kang King Club. Ano kung mas good labs. Papalitan ko ito. Paka-active kang Nagirwa ko. Parang ito po sa panayo. Putang na. Ayos ka dito! Sana nag-edit mo Nalabiwan siya, nalabiwan ko na bubong. Yung dinner ko lang ito nata niya. Hindi naman, naubos ko pa matakap. Utang! Ay, dito! Ito pala swipe sa baba. Nakabang ko na. Okay na naman ako dito. Igamit mo? Ay, di. Utang hayop! Marinay. Hindi na lang pinasahan ko na kamong lip life na. Facebook ko pa yung para gamit dito. Wala kasi yan. Sumura ko na Mas mas click ka na na. Yun po. Yawan, mura ko nga niya. Utang kayang pulang-pulang. Dadaan ako taan. Ako may ano ini. Ha? Ganun ba? Mura ko na kayo pa din. Ora ako na nayo. Wala man na nagkukuhat sa inyo. Sanayo na nayo ka ngayo. Mura nga na nagkukuhat ko pa. Baru na ganda. Buko pa ngayon. Hindi wala ko lang. Mura mo ako. Ano po? Wala pa po sir. Oo, naantay kasi yung 13 month na yung pinagtrabaho ko dati. Ah, Naghahanap na ako sir ng mahirap ng mga kamag-anak. Galakad-lakad nga ako. Try ko sir mamaya. Buko tayo. vamos, dahil. Sige po. Okay lang yan. Salamat po. Hindi talaga nagkasana ko siya nila. Hayop na yun. Sobrang bago sa ulo. Makati oh. Sobrang bago sa mga Maulon! Hindi talaga rin ko. ayaw, baka yung napiting makapwisi.
siya, dalipit eh. What is Ni. Iyo ni. ano kayo gamit mo? Hey, ako na sa nandun taga-open heart. Nakakagin ako. Ay, Medyo tutok na yung matawas mo na yung natakot ako dyan. May sikid ba doon? Ginaw.
Yung World Cup. Ayaw mo. Level up na naman yan. Nagkawarara. Uy, sige, May. May. Tidak na yan, likod siya. Diba ka ba yun? May. Kakauna. Iyo, wala. Wala ko pa. Kala ka, gusto ko sa tawag ko sa likod. Ang saka yun. Out na kami. So, pero na. Aro, di na ako may... 29. Aray. Hindi mo ganun. Pero, right ka. Kaya lang malakang. Parang nagawa na Facebook ko rin. Masabli na lang ko yan. Oh, Kapit man dali. ako na lang. Ako, nasi. Ang mga ako. Pero na. Uy! Uy! Hindi ka nagagamit. O, sige. Ano? Ito ng bari. Oh my God! Oh my God! Ikaw na. Ay, doon ang tissue eh. Ano? Kanta ka ba dati? Next naman, Willow, men. Wala, ulo. Yung bagay na may Mo. kaya yung card. Ay, Bawan. Talagan! Kaya card na yun. ano ito? Toilet malakas. Okay. Maligyan ka naman. Ano mo na naibilig? Ang password? No. Legend room na lang. Pwede mo. Umalit pa ba?
Ito may 63. Dahil pag ano yung iwala, may ikaw lang ano, pinagala ka pa. Hindi ka natin doon. Mga bago na kayo sa akin. Ako naman yan. Take the load. Iyo. Sige po. Buko kaya, bubuan. Bubuan. Tingnan zero. Ako daw, saan? Basta may trabaho. Ako dito, no. I tried. Kung dahil mong kita pwede mag-irabahan ka, boss. Ano daw kailang malakas? Uy! Simon! Simon! Ano ba ko? Uy, nung malakas! Kalaw. Naman yan, ano? Uy, lang. Ako na. Ano? Malakas yun, ah. Kaya pa rin nakasasing na. Dito pa nga rin, Jess. Jim, dito pa nga rin ito. Dito. Kung gusto nindang matapos tulos, pwede ito, luwang team.
Hmm. Uy, korte! Ina. Uy, permane ko pala. Oh, shit! Bakit? Uy! Uy! Gagawin. Dog, ay ano, sita doon sa kuya. Sa kuya na. Ulul! Baka nanalo. Hindi niyo ulit. Spratly. Sa pag-asa da. Hmm. Dakulong bagang tao naman. Itong pag-asa dakulong tao naman. May barangay na baga naman. Alat na, ano, sita na ako na. Alat na ako. Ayo. Naka hmm. Sige. Oh. Iya. Sige. Hello. Hello po. Hello po. Ano ko ba? May timay-tim. Bakit na? Sabi ko na. Mainit na pantok ito. Tama na ito. Ano ako sa mo makasain eh. Mahulog yun. Diba, ma'am? Taro ba ka? Taro. Kung babae. Uy, okay. Okay lang.
Ako yan nali, duling ang nali. Tao. Tumainin mo yun. Iwan na taro, sa kuya sa mga abot o nangyari, tapos yung taro, alin kay duling. Bago na naman daw. Ano? Bago na naman daw. Mapaiba na naman daw ka pa. Ano sabi? Ano nga? Sinigil mo to? Sino ka ba? Ano sabi niya? Go. Ano sabi niya? Teka. Sino lang? Pisit ng kalukuhan mo. Sabi, baba ka na. Injure na ako. Utang hayop na. Dumakada sa may base. Tulo. Yan, ito sumaano. Night may reward. Yan, ito. Paano niyo magamit yung Pag na-eliminate yung pangalan Milo. Computer 1 is still. Pag na-eliminate yung pangalan na yun. Yung, ano no, sindon mo. Hindi man nga, na-delete ko, hindi ko ma-copy. Uy, Pinoy! Ano ka po? lima. Sabi sa mga ayaw. Uy! Malalot. Lapot! Turn. Diyan mo pag-iroon turn. Palatiron ta turn. Kukwanta kibepe. Kukwanta ano.
ta. Malandi ron sa third pa ako sa sniper na ano. Para pa marurang ako. Wala nga, pag nakulungan na narang pa, tapos kumikaw live. Wala. Password din yung logo. 55 po tayo. Siguro, lodi ron ito. Pinalak na nakita ng 99. Si kuya mo, nakakang ano, 98. Ano na, sir? Kasi ay, black. Ludiro na na kaya ito, nag-vlog ay kinamikat sa diri. Nag-vlog. Kuya. Sige. Sabi, Dirik lang. buhat ka na, Jane. Uy, 55! Yung ako ng black! Yung mga, Sabi ko nga, Jay. yun yung magamit ko noon. Ako nung pag-break ako. Yeah. Ay, matay naman. Minsan, ako. So, ako ko lang yung ka. Nagdararan ko ako. Pinalik ko ba sa Roblox na yan? So, ay, ano, itong Roblox na yung sa kaya naman sa video. Bawal mo nga yan, mo, di ba? Kailangan na ako yan, hindi na rin. Ay, Sabi, gawa daw na. Sabi, mabuk, sa'yo mo gusto na. Sa'yo mo. Sabi niya daw. May account, ano. May isig. Alam ko nagbabiray. Uy! Mura! Puta! May ano pag i-ano ka? babaga nga ano, sniper. Sayang na. Ikaw. May yung mati. Tama sa kuya. Yung gamit ko. Tama sa kuya. Ano na, gamit na gamit o. Inutan ka mag-retrain. Kapiyon mo. Dalawa ko yung sa akin. Boom, inubos. Tama sa akin yung motor, no? Gamit na ta. Flash ko man ko ba ba? Tapos naubos ka mga ayun. Ako sunod agad ako. Sa kuya ni Puto. Yo, para mas masarap ta magaramit ka. Paras lo ah. Lagi ko, bubotong mo. Sabi pa ka. Sabi ka ha. Tanga yun. Ikaw. Kulayot na. Minumban ako. Paano ka pa nga? Ma-sniper pa na siya. Ay, sa kuya, ano ni? Ay. Rugel, ano sa kuya? Rugel. Ano ba ba ang mulo? XPP.
kami pati hindi din na lang po. Kaya nagpaslit. Hindi ka magpaslit. Ako po man, mas marang kami hindi nga. At ano pa lang kung pula na tapos matik na kung ilang magsulog ang talabo. Udo. Kamali ko, kalaban ko sa tapos naman sa lang. Kaya magtiga ano. Ano maggilayaw? Uy, gilayon. Nung ipaglayon. Tapog ang buhay mo. Ako na damay. Uy, gilayaw. Nayak. Black yan? Uy, 37. Pwede na. Ikaw mo orang hinigkalit pa yung bulit. Ikaw, sumablo kita. Jets, one. Darang ka. Ano gamit mo? Natamag na yun. Oy, ikaw na ko ito kalaban ha. Nakapit ka lang ka. Uy! Uy! Mga bullshit kaya mga ayot na. Press ko ang mga Kada nalugod ako. Nice start! Kasi mo, Ah! Atak matanong. Lalo ka rin eh. Nang mamatik ka sa kuyong lapit. namamatay pag datoy ko ka mo. May bayad black. Hindi ka pala pa. Oh, Hindi ba kayo nindo? Hindi mo na makatip. Uy, napalipok na sa ano. ulit. Please. Uy, may duwag! Uy, may predator! Nagsuro ko, King. King, nagsuro ko, King. Para yung name sa... Nagsuro ko. Tagsa, sini ka tagsa. Ano yun ang pwede lang sa kong. Sige, isin mo ka motor, no? Kasi pag-sitment ako ng motor, no? Nakapalan. Ano? Grabe, ano? Ano? Sige. Sino pa nga na yun? Huwag na yun, no? Pero ay sniper may. Meron ba rin? Walang nabarit. Ano naghanap lang? Nabangal ng counter na vlog. Kising sa mga vlogger na bagala ng karano, ha? Bakit ka nagpo-vlog iyo? Siyempre, taas sobrang patakot. Ulit ano, pagal-pagalan tayo. Yung, MGB. tapos na yung parang bobo. Uy, Miko Yun yun. naman, yun. Wait, may ikot nila. Ay, Hindi Lili. binikoy. Ito mo, Inek, pangalan. Lloyd Chavez. Ano, ano? Dig! Iyo. Ginun. So, ano ba ganda? Ano ba ganda? Magamit ako ng ibang account. Ano na yun? Si Bayo. So, binaligtad. Kasi kuya, di, inano ka lang sa Facebook niya, oh, na save. Gagamit ko na sa DC.
Mura mo na ha. Wow! Okay. Nice one. May ikoy. Ay, pirangay ko. 11. Ano pa? Di pa pina-spin. Nagamit ang turn. Turn. Nagamit ang... Di ba ka mukhang ang luwa? Gamer. Gago ka ba? Uy! Shit! Shit. Hindi ako lumipat, shit. Putik na ba? Ang tayo na nag-content din ko. Jay, mari ka, Jay. Hindi na rin. Jay, ano na magkwapo na kuya, Bibi Jay. Sikat na. Jay na pinalit sa kuya, Jay, ano na magkwapo na kuya, Bibi Jay. Ito. Ano nga na yung... Ito. Isa na, pamamag. Ano nga yung pinalit sa kuya, ano ni ano, ni Bibi Jay yung... Ganito. Ako na rin dyan ko. Ano nga ni Jay, ay. Ano yun ang... Lahat, wag na sila. Ito, pinakakita ng chika. Ay, nakapar na Roblox. Ano nga niya, overnight na kasama. Ano? Ay, ano, nakapilipan. Ipang gabaw. Ano po? Wala po kasi akong extra pa. Saan binabawa? Alalo. Wala mo ang nga. Ako na ngayon. Wala ka na. Mamaya naman kayo mag... Yun na Leonard. Ay, kano yun eh, nasa iba. Ano pangalan yun eh? Ingit baby. Tingnan mo daw. Out na po sa ano, number 1. 5 star. Ay, Deman. 9-1. Bakit? Have a nice day. Deman ba? Oh. Tapos di ba to? Kaysa, okay lang yan. Wala mga night na. Wala mga night na. Wala akong taga sa inyo night na. Wala mo naman. Wala ko. Ako. Parang gusto ko niya sila dito. Pero ako naman yung tumarap. Ano yan? Ako na, bakit yun? Na-open ko sa ko account. Video. Okay. Ito? Siyempre na talaga. Kaya John. Buti na ba wala ko kayo dito? Siguro, hindi ako nakakasya. Tawag na. Ano talaga? Hindi ko kinain ko tayo doon sa mga kaso. Siya si Dixie. Ay, kagwa na naman oh. Wala ginagawa nito sa walang sebo. Check ko daw. Tapos hindi ka natin makawalan. Ako, diwan to. Baka na mga motor. Yung tagsa kulay pink. Ano yun na? Subot na ako to. Yung mga pinalita ko yung... Oh,
Ada apa yung pangutong makag? Hindi ka sa bag. Wala. Hindi ka magaganda. Balik tayo ng magaganda ka nga. Hindi ka natin mag-aaga. Oh, alam mo ka? Dahil na, yun. Sana lang. Bakit yung na ako yung napa? Hindi ka tutulog. Hindi mo pinili ko. Dilitan na sir, Ujing! Hindi ko naman open. Okay, paano naman? Yun eh. Ako, na. Open, open. Wala. Ano kayo ang pangalan ng Marvel? Ano? Pag-ibo kitang plan ano, Torn? Torn? Untuk kita account, pag-ibo kita. Yay! Kare. Gladstone. Ito po si Celine. Ito matawag na Haters. Ako din ko mag-aasal. Ano yung ba? Ito yung Kapag nila ka, video, hindi na pwede mag-google. Hindi ba? Hindi na mag-google.
Sabi mo na ba yung ano ko? Yun na nga eh. Ito, pag nga nabang na. Ay, pumunta ko. Ito, pag dumapala. Kumapala talaga. Ayok niya, siya pinagbubukas. Ay, Hirap maasin. Ano man kataan. Lagi ka dyan, lusmog ka. Lagi ka dyan, mahihili ka. Magkaroon ka. Mahihili ka dyan. Ha? Kami na, di ba isiha? Ako naman, no ba? Oh. Nagkanagpalit ang pandok mo. Ano man? Masado pa ako. Wala na naman. Dali na! Na! Naka-report ba ganyan? Ano yan? Parang pumasok sa lang. Murag ang ano? murag nga na dito. Kunali tribute ni murag. Wine guy. Murag. Ay, mas mawag. Iko yan. Sige, pala ito. Wali mo.
lang mga laka mo. Ay, ito po ko bakit mo. Ha? Anong isi ha? Ano gusto mo ang basa Dago mo. Ha? Makalkam bakas so dyan. Pero dahil mo dyan sila pag saan kayo. Ito sana magbakal kang bakas. Ako na talaga sa Ayan daw. Masa ni Binato Sarap.
And, Ha? Ay, ayoko pala na din. Yun na saan, anong ta. Bakal ka ng bunay. Tulo sana. Ah, 9. 9. Ah, Kulay? 9. Oo, tinabakan niya kita.
Sa Natandaan ko. 15. Ay, kung nga sa Jairus wala piso. Takdan. Yeah, okay na. Sa cover. Ano ba? O, pera? Satu.
Ito na, be. Wala kang barya. Nabeso ulit, be. Okay na yun.
$2.75. Have a nice day.
Computer 2, 5 minutes. Left time is up. Pinuno.
Salamat ka.
Ay, baka naman piso. Kami ni Rita, Parang Ulo! Hindi ko na sa tigli, bloke ko. libre mo. Site. Ano? Sudis ang porta mo. So, di ba, mamo? Magagat na ano? Parang nga, sabi mo, tatawa na ang Yes. Computer 1 connected. Computer Uy, iba na naman Araw naman na din, eh. may password. Hindi may. Iba na naman naman sa aga. Lang. Unang malit ito. Kasi naman sa aga. Mga kondang milo. Oy! Alam mo nga lang, slakon. Ano po ba? Ang pangalan, Ano nga ba? Ang email yung manara ko. Alejandro. Email! Sige, email. Sinabi. Parang web, ano? Alejandro. Hindi mo rin magana. Hindi ko kayo yan. Sa ibang sa daw. Ay, nako. Ang pangit mo talaga. Pataray. Oh, yeah. Wala na kumi. May crusted. Waray! Wala ikaw, Roswero. O, doon ba kang ano? Ang inut sa'yo mo talaga na inut. Ito panduwas. Kay Duli nga nagi. Alan sa kuya. Ano? Nakakulay blow? Nakakulay blow? Alan sa kuya. Ano yan sa'yo nga, magka? Tuwang tinukoy kuya, di nani. Alan sa kuya. Ano ko? Okay. Wala to. Yung kayo ka doon, ano? Angel. Angel. Hindi daw ba mo ito hindi. So, Pero, ano daw wala. malakas? Malakas ano? Ikat sino, may Ito ilang malakas. Eh, manan, block na. Black na, di ba? Block na. Ano na, di ano? Okay. Hindi mo sa ano, di ko. Ano ito? Ano ito? Sorry. Ito ilang malakas. Oy, lang. Sukay ko to rin. Yung ano, Yung mga isa kuya na nga ito. hindi mo lang. Ay, so. Yung isa kuya. Ay, Oy, Angel, ito. Wag mo ito. Ito ilang malakas. Angel, ang... Uy, sukat mo na. Uy, ano? Yan. Yun, nabat mo na. Nag-aanda na natin, ano, riot. Salamat, Angel. Pero ano, purus ka na magsusulang sa buhay. Kung ay, maganda ng kumitaan. Ay, Sargi. Ay, Sargi. Yan, yan. Ako, ikaw ka lang sa'yo. Iba pa nga, hindi nga ano, hulo. Eh naman, pinalukulan. At si Jeff, wala na dyan. Nagano yan. Si Jeff, Wala na, oh, isa sa pa itong lane. Ito lang, lane daw, kabot na yan. Siya, bandaw, anong mo pa. Pagkahon, hindi nga nang kumakaon kami. Mayroon. Oo, yun yan yung... Mayroon po. Kuya, i-research mo na yung May buli na wa. Pero may araw mo to. Yun. Yun. Ready your dog? Angel, bro. Really, yung lugaw? Yung problema ako. Ready your dog? Lawrence Tigilero. Alam mo dito kay Bototoy. Yun ako dito kay Bototoy. Yun dito kay Bototoy. Yung stock o 03. Utang ribok mo nga ikaw. Ready your dog? Ano? Really, your face is like alabot. Ang manong.
Really, your dog. Ay, dito po mag-friend, promise. Really, your dog. Ano ko pawarang ko na ito? Open seto. Ano po? Really. Pinili. Saan may Robert? Robert, ilulog-log. Really, your dog. Ay, pinagiling mo ng tao niya. Hindi ka magsuko. Yan. Really, your dog. Ano ito? Well, Pilpon do. oh. Ilibin. Will. Oh, oh. Really good dog. Really good dog. Oh. Di mo the better ka na raw. Really, your dog. Kumusta ko ka? Ako daw kay mama. Ano At kapag ang pera. Nawa. ang ayos na ini? Really, your dog. May ganda kay Boto. Really good pay. Grabe to. Ang ano ba kay Daniel? Daniel. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Ano ang bawat? Ano magka-piso-piso? Tapos ano? Madugto ko mo. Hindi ko mo sa bumila sa mga bawat. Hindi ka maano. Sa ha? Ganda. Wala. Nakababa ka dumit. Parang may orkot ng ano. Wala ba? Ay, crap. Nabubusit ako dito sa karong tao ng bato. 12. Nakakauta ka! Mararibot na bakla ka. Bawal biglang bakla na kalawag ka. Alam! Bullshit ka ako dito sa bakla. Open. Pinakapatay. Joke lang. Kuya Landos. Puta kang hayop ka. Kasi, Yun na lang kay Pano. Sa araw kayo. sinas ko lang. Yan guys, sa ano po. Kaya man na hayop ko. Nag-step po si Daniel. Yun. Wala ko. Wala ka, wala ka. Wala tayo kitong ganun. Wala ako tumawag. Makawat pa ako. Image. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. 8 times 2. Oo, image nga yung video ko. Siya, siya, bubuhakan. Wala ka. Wala ka mangali. Wala kang wala ko. Nagpuntaan ng Texas. Ako, ako sa mga Ikaw, wala kang ang black na nga eh. Wrong tomorrow.
Ayun. Bibili pala. Okay, Manila. 1999 ako nakapagpunta. O ano? Open sa phone. Open. Puto dyan. Open sa phone. Parang ano ba? Ano mo? Uy, hindi mo! Full star! Full star ang? Mata mo. Yun, mag-block. Huwag yun lang. Mag-block ini. Ara mo? Gamitin ko mina. Gamitin ko Kuya Pang, ito. May gamitin ko na. Ay, kapelo niyo. Oh, sa trick. Hello mo. Bonding ka na sa Uli na mo ba din? Connected computer. Ugasan mo naman padakula naman. Padakula naman. Padakula na ugasan. Diyan mo ugasan na yun. Angal, angal. Uli. Paglang mudas. Budol mo lang mo. Ako mo kayo. Ano pa na dya? Really, bro? Bring me your face. Huh? Kasi niya, gawin binagrilis. Gawin ko. Line. Line. Yes. Na. Uwan. Bye. Salam niya. Okay. Pagdala ko lang ng Why? lagi kaya ako. Tawag ko doon sa pangalan nito. Ano yung kami naman sir na ito? SDA. Tawag ko doon sa pangalan. Minig ko, hindi nga. Feeling ko. Alam mo lang ang punta namin meron, di ba? Wala ka sa bala. Sinagusto ko ba? Kapag sinagusto, tulog. Ewan na lagot yun. Yun ang yun sa palaya, dali na. Yung may traveling net ka. Oo. Ako sa'yo muna i-trick. Okay ba? Ako ngayon. Ewan na Ngayon, lagot. taon na naman nandun. Sangsang ito ka! At pilit ano naman yung Ako lang ang mabalik. Ako rin ako sa cellphone. Be far of my life, you're right. Sabi naman na eh. Sabi naman eh. Ang biwa kita ka. Ba? Biwa kita. Tara na lagot. Pwede ka. Kasi pwede big. Ang pinabang. Sige ba na? Fixin.
Si Eva mo yan. Ano? Sabi ko kita. Ban. Ban. Hindi ako. Hindi ka man yung bigaluto. Oh. Hindi na. Ganyan yung saga. Lumilunod Diba? na ako. Saga. Ganyan, Mga natagas pa sa 150 ka ro. Inamtang ko doon. Ako ba kasulo? Ang patrayon sa mga. Ay, naik ko kulig diyo. Ay, kulig. Isay. Thank you. Parang mo. Gamitan sa window. Mura mo ito. Sensi ba? Hindi na, hindi pa yun. Tayo ko sa kanito. Mami, Ginagusto na patri. Wala. Ako na ako. Sorry. Sorry. Okta na buwan. Hindi ka sa Ako tayo sa kuya. Two. Ako yan. Have a nice day. Yung di patuloy ko kasi nga kay ano ba? Room 35. You want? Yo. Pixel. Ako man. Para naman. Working. Ultong. Works. Kung ano. Pangalaan. Hindi. Kung minauli ka siya na doon. Oxford ano. 45. Oh. 45. Ikaw. Sumo! Yakbo. Ako ba na? Mabalino. Mabalino. Hindi. Ako magbataan. Ako smiley pala. Para ni. Ako dito, baka mag-date. Isip ba ako talaga ito rin ako? At least ako. Abo naman. Date. Hindi ka nag-date na. Bato. Sa water. Hindi kinakaano ba? Hindi. Diba? Hindi kinakaw ba? Utang hayop na nema ko na ko. Lalusot. Bro, paano naman ang kontro? Bro. Paano ang kontro? Ano dyan kinakalukso ko na? Putang dinari ko. Kayo. Eh, sir ko lang ba? Bakit ay sir? Diretso. Abang. Bola ko. Paano kung nga naman sa ano? Hindi pa
ba na? Sabi na trend. Bakit? Yan, right? Iba na. Oh. Uy. Mamalita na ako pa rin bro. Aray. Putungan niya. Ne. Ya. Ne. Oo. Ay, muna maganda no. Ito maganda no. Oo. Sa akin ka mo. Oo. Lima ka lang. Tara, tigol, maganda na. Nag-vlog siya. Tara, tigol na, maganda na. Senior niya. Yeah. Tigol, maganda na. Alat, pero dyan nila. Ah. Ron. Tapos makukuha mo pa siya. Ito pa rin. At, Buti naman ako daw. dahil man ang matotoo. No, dahil lamang anong Manfred. Wala pa na. Piso na sa lang bro. Bumay. Isang buwan. Ito naman. Kapag ko ito hindi. Piso. Hindi ka ako daw. Hindi ka ako daw. Parang magsumba din. Ano di lagi? Apa si Bon? Apat versus. Ano di lagi? Hello. Saan ka daw? Saan ka daw? Ano? Pato. Ano? Matama ho. Ikaw. 59. 29. Black na nga. Black. Wala mga kilay. Hindi naman. Hindi naman ako. Oh, good shot. Ayaw na ako draw, sir. Ang shark fin. Dami na. O, saksakan ka mo sa baga. Dami na. Makas ba niyo? Lahat. Lahat. Wait. Oh. So, di nakapag. Uy, wala siya. Hindi siya. Nakakawal sa tiktinig. Ano bakit naman ako ano daw, ma'am? Ako lang po yan. So, ano? Literal, nagdala ko sa daga. Isa ko yung nagsasandagan mo, bro. Bro. Ewan ko ito. Ah, sa kuya. Inano ko ito, instinct ko one so. Ano? Ako lang narat. Sobra lang ako sandagan mo, bro. Ano lang sandagan? Ano ba yung daga? Ano ba magbaga ko? Ako lang gamitin ko. Iba naman. Iba lang gamitin ko. Ang dati general password. Ay, ko, masalanan. Ah? Ako. Sabi kaya nga pasurot ito. Ang laban. Ilugap na ligilid. Apat yan. Sandagan daw sa loob ko. Yung ano, yung i-research mo na.
Kaya pala si Mama Lisa. Zero one two. 0-1-2-3. Isang dagat, 0-1-2-3. Isang dagat, S. Isang dagat, da. Ito ba? D. Okay na? Isang dagat. Ito, lukot na. Dagan. 1-0. Okay? Zero one two three. 0-1-2-3. Okay, ah? Zero. Kaka-retrieve ko. Ano lang doon, kaka-retrieve mo? U. W. Ito, no? Q W A. W E. E. Utang demonyo. Duwak. Lumbis nga. I-intertulog kayo. Ang dagat. Pero, ano lang ko ka na ano? Kuya na naka-speed up. Medyo sulo. Maka mo? Yun. I-speed up. Ano? May mga bensin mo? Iya. Tapi lu mau? Ibu ani. Mana tuh? First, ano, kiray. Ada daw yun. Para sa Walang password. Ano yun? Q. Ano? Ay, 23. Walang password. Basta. Wait, ang possible. 23. 23. Uy, password. Uy. Wait! Uy, naman. Uy. Kala ko dito ba? Oh, Robin. Barak na. Singko naman ito. Wala. Uy, mawala ko sa kusingko. Para na yun, tanggalan. Wala, tapi sa wala ka. Kuting tatlo, na walang hangga, tapos ko. Wala ko. Hinagin doon. Ano pa? Lagi doon. Ako kanina. Ano, gamit ako. Sus! Halloween. Kuya. Doon kami naman ako ng ko. Gawin ko sa kuya. Sakto yan. Sa niya yan. Sa kuya. Doon. Parang pinapatuloy nyo. Kipain ang bala. Malamig. Mapira ka.
2 has previous version. Nakatulong na si Ivan. Report ikaw. Sa amin ka ba ito? Oh, sa akin si Patupa. May na. Oh. Sunod pagpalit na ito pag nagpas. Wow. Mahal ko sa paligyan mga ayos. 30 na lang po tayo. Suwal siya. Siya ba ito? Oo, manod siya ito. Picture. Naurag mo ba? Naganda ko kanina. Magkita maglaro. Pagkakamitin lang. Tanong po ako ako. Wish. Wait tayo. Iba, nakaapat na po. Sa limana. Nakanak pa yung siya na yung bari tayo. Ano yun ba? Ako na nandro. Maurami nito ka. Flower. Awis naman, siniba ka lande. Ata yung bitaran. Ay, ko. Topics mo siya pala pa rin. Ano yung dagdagon? Parang, yan. Ano? First, ano? iPhone. Oh, ano yun? Lagot ba? Mga J1. Ilan sa nabal. Binakay kang ano? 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 23. Anong password? Ano? Ano, Milo? Nakakot sa mail. Nakakil. Tapos, tarong ano. Kung baka nila di mahal sabihin na, kita kayo na di. Thank you. Ay, yun ang sumay ano. Piso. Ay, pala. Wala, kasi na bago mga, ano, ludiron, kakulo na balik ka pa. Ayun nga di. Amor. Wala nga, so, kulay pink. Violet. Kulay pink ko sa Violet. Violet. Violet pink. Ano pangalan? Ano, amoy, ano yung binatubo? Iwani. Iba pa, kung yung mga kaso. Sabat lang, ito sa mga ito. Oo, maganda para yun ako din. Ayan. Lutheran yan. Lutheran yun eh. Ay, ban. Yan, lagi na ito ng yun. Duwang pa. Sarong. Ala, 06. Uy, may na dito sa dinay. Wala ba doon? Naglilibot na dyan. Dua. Ano ba? Sarap ako. Busy naman sa taboy nito. 94466. Dua. Sarong space ka. Yan, 466 kiray. 266. Okay. Ay, ano ito?
Isa si Binaryo. Ulitin ang Binaryo. Nanay Pix. Nanay nakaskapido. Hindi ko alam. Ano? Agad lang. Ang saan? Derek Young. Yang 15. Ano ang kasalo? Ito din. Wala nga paano si Mulod ako mo yung dito ako na yung tama niya. Ikaw mo lang CK Baga. Ayun na ito! Paro. Maril yun sa kanay. Kung ikatawan ko man ito. Ano yung sa inyo laro sa naksay. Nanakin niya. Nanakin. Nanakin ko po. Si ano? Nanakin. Oo. Ito ko na. Si Raul. Raul na ako. Ito mo. Kuya, kami akan. Yan. Iwan. Yung. Gusto mo yung? Alam ko na. Yan, nangyura ako kami. Bili na natin. Ayan, ito, may jungle na. Tapos may tapos, may alam mo yun na. Ano? Ganti ka kami. Pwede naman. Ano? Ikaw kung mapalinig. Smile. Ano yung bulunok mo? Smile, sabi ni Kuya. Smile, ito makusugol ito. Bakulo nito. Anong ratra? Ano, pato-pato. Tuliman mo gira yun. O iba, pati pang-pato. Ano? Maurado dito. Ay, nakaliwa naman ako. Gabi ko ito. Galing na. Nakakatawa na ka. Ang password. Ano? Ano pa? Ano? Lalaki pa. Ano? Ay, pagkaturno. Ano? Eh, mag-click ka. Ano? Ilang taon ka? Go! Next storage. Huwag kang umura. Baka enjoy. Iyo, iyo. Laban! Yan o, ano ka nyo? Ano kay Chloe? Ako ito nga, pindutin ito sa pinakalas. Iyo ito ang ano ko, sniper. Nice one! Malaki mo pa ito. Nice one! Sniper niya dahil. Kare. Yan yan. Yan. Oh, Pangalaki mo. pinalat. Dito ang ano ko. Kaya naman diba, isuti ko ng ano ni, ay ba yung Dito. Jericho, baga-ano ka ba? Napatili ka? Anong romano sa may drako? Black Widow Wing. Black Widow Wing. 23. Password. So ano? Apple P, iPad. Hindi, ano, download din ang lagi.
Ay, yan. Okay, man. Have a nice day. Ready ko. Sabi yan. Oy, ako di gisunod kay ano yun? Ah, yan po. May makalimutan ako yan. Pati di yan check na 55 try. Mel, yan na. Mel. Predator na. Yung madulit na yan. Ikaw mga predator na Ano? nag-i. O doon na siya nagamit ang pamilya namin. Pero may Patrick ka pa nandun? Ano tabi ang oras? Ano tabi? Si Mariela, sa ko si Mariela Gaming. Ha? 4-11 game. Ako yan ni Jenny mo yung Sound yun. Siyempre, ano yun yung luxury? Pandawa? Luxury. Oo, nakakurap dito sa amin. Kanina, pare. Luxury. Kung luxury ni. Sorry na eh. Sorry na eh. Anak ko ba? Ano? Sorry na eh. 590. Tulog si Bala, ro. 6 ka na yun. Magtulog ka! Isang nakakurap dito ka. Wag lang. Natulog ko tulog. Rex, sorry na. Sorry na sa aking Sorry na eh. Sorry na eh. Si Buya ang pinsan niya. No? Sorry na eh. Oh, manalo ka ba? Tunay na ba? Parang gusto sa Parang yellow yan. Ay, ito. Dino, salo, kapatlo. Bugi, sorry na eh. Puro-puro ka na. Sorry na eh. Di ba nga eh? Diyan, mambang man yan. Ay, si Troy. Ano? Gusto ko lang predicted, diba? Paano ba ito yan? Paano ba ito tulog tayo? Ayan, dayan sa binay po nung predikat. Ayan ang win ako. Ewan. Ano yan? Alam ba? Typhoon. Okay lang sa ibon. Look at sa ibon. Gusto ko lang ba dito? Isang po. Oo. Gusto ko ng predicted. Typhoon. Yung Ano yan? Bakit? 23 password. Iwi. UW. Yung UW. UWE. Say, gusto ko lang ba sa iko? Naku, ano lang. High school. Apok. Kasi di ang buhay. Tugi sa ibon. Yung sa iba, nari na dyan, Ben. Lugi yo. Pagkaraman mo yun. Nakasakulit, yung dyan, din eh. Pati may... Jowa. Lemon ko ako. Ako na naman ito. Lag! Bangos taas ang tutok, mouse. Ilang sa baba. Papo dun may kanina. Ayun, lugi to. Papo dun may
sorry ka. Itong bata din. Ayun, sa namin di kami sa daguso. Ayun, sa namin di kami sa daguso. Okay, dito, sino ba yan? Tatawin niya. Ano siya? So, hindi. Lago Diyos eh. Sorry na eh. Sorry na eh. Oo, buka lang kayo mga sa inyo. Kamu ko na true na lipat eh. Buka sorry na eh. Ikaw ni nga yung papi na rin pa. Baka huwag gini kayo. May sir, magkakay. Sorry na eh. Wala, hindi kayo iba na. Nalikot ko na po sige, basta laro-laro ka. Kasi parang sila kayo na. Laro-laro ka na. Hindi ka naman, may naklat. Wag. Boy, ito ba, boy? Mayawan. Mayawan, ay tayo na boy. Ulit kasi Diyak. Sige na. Ay! Bobol. Ano ba yun? Mulaw na naman ito. Sorry. You. No, biso. Ikaw, balik na ako dyan na. Ilahay ka na, Ondiwan. Kami itong bunso ng ito. Eh, di ba? Kapag-inasi ko yun, ito na ganito. Ayun na, sino pag diluwak? Ito nga. Baka, ang pinakalat mo nga ni Baka. Uy, ang sakit nga. Ginawa mo din yun. Kaya ko pala. Sa mga yun. Magtuwa ng kwan. Nagkuha ka nga yun. Kung bagsatin mo, mag-magic ka. Ano? Di ba lang ako yung makta? Sabi nila yung bawa na si tatay. Sabi nila yung pinukuha. Ano? Ikaw din ba? Sa'yo yung kwarta. Sa'yo yung kwarta. Kumilo, English pa. Magawalat mo mga mo. Ano? Ano? Sunod ko rin. Ay, sunod ko rin. Hindi kayo iPhone. Ato. Sunod ko, hindi kayo. Ano ito? Sunod ka kayo ba? Bawang sunod ako. Bawang activity sabi mo, sunod ako kay Ivan. Bawang ang sinabi mo ay, sunod ko, hindi kayo Ivan. Ikaw ba sa inyo? Wala na ako nito. Ano? Sunod ako. Sunod ako. Ano? Tapos Shiny. shiny? Shiny pa yun. Shiny. Shiny pa yun si Shiny. Ginamit mo? Yes, ano na meron yun? Bigam ko na eh. Di ba ako niya? Ulo ka sa daga. Ewa, sa Uy, tuwa. mag-ano pa kayo sa ito? Gabot ko ito. Sorry na eh. Sorry po ba? Kaya ko ba? Dali. Ay,
Ate Penny. Pwede mag-dit mo ito, no? Mas pa ako mo. Pwede mo na. Maabot ako. Wala pa sa side, mga may tinis lang. Ah! Pwede mo may kinabahan namin, eh. Suko kami kita. Ang salam. Mechanical ka, 260. Ang sulong. Kaya okay. Pero bago ka mo na. Sorry na eh. Kaya ka dyan nagsasabay. Ano na ito? Sorry na eh. O, dahil yun mo ko. Nakatiwas ako, hindi ko na. Baka ginto. Bakasi. Yan. Kaya ba kasi ko amin? Baka ginto. Wala na pa yung Hindi ka mga kayo bayan. mag-anumin. Nalulugin niya. Dito mo siya. Okay, sorry na Kaya eh. kung mga kalaban ni Gina na yan, pipiliin ko si kalaban. Hindi ka mag-anumin. Sa inyo, ano, ako wala mo. Shiny. Shiny, ano ba? Shiny. Hindi ka makaka-score pa. Sorry na eh. Ay, ito, RKP. Narabot daw sa kaunti. RKP. Tibuliron. Ang IP. Hindi ka magaling! Ako na kara! Bawal sniper! Ano, ikaw si Aura, si kita Street try. man Sabi niya, abukan. wala siya nang madimaling wala po. Ako mga sapatos. Ay, sapatos. Ano ka? Ito lang ang may wash. Utang ko sa pagbatilay ko. Sorry na eh. VIP. Pwede ba? Kinao. Oh, hindi. Wala na to ba? Daw ba? Oh, yeah. Yes, hello. Pwede ba makasakay? Ay, yung pera. Nagpabahan ninda, ano, one day. Pag nagamit ninda, okay lang yung, ano, Ang king ko na nga ito, 1,000. 1K, 1,000. Ang paanggit, pag-awan milyon. Maasir yun. Pagkapansin ko na, Yes. ko na, papa rin, pag, kung kaya rin, hinaaw na yun, nag-comment ka sa dapat, ay dapat pa lang, ay patrol up, nakapatrol na lang, ano, 5 na yun, like, ano, hindi yun, ay, kawak, Hindi nga ni school ako. Starte
Wala, kinang-kinang. Ikaw mag- Hoy, Pumad! Bilis na yung pira. Abo! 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 Abo ka no, kumanin? Ano ba? Ito'y Pag-ibig nasa sa tingin mga mo. Di kaya, di ko, di kaya. Pwede mo naman. Di kaya. Ay, puta! Bila ako. Patulo ako, Mar. Sino? Nabalik ko naman parang kita sa bisay. Ayun ako. Oh, Kaya may makawag. Makakawag ako. Doon nila ako ito. Ano pa doon? Siyo to. Lukas mo ba? Tapos na. Ay, oy, pila-pila. Ako pa nga yung parang. Hey! Okay. Uy, nailing mo na talaga. Yung nailing ko daw. Sigiling ko na dyan. Nailing ko na daw. Yan, kayo. Tulad siya ako. Kaya ba yung kandangin? Naura na kayo. Yung mga sinagaw, sinagibit kayo. Wala! Wala! Gamitan siya akin kung may malumpaton, may. Kung may predator. Hayop. Hayop. Sumalumbat pa yung badil ko. Siko. Siko, tarik, katate ko. Iko. 20 ko milo, men. 20 ko milo. Men. Iko. Ano nga niyo? Iko. Pinabil mo nga ito. Pagkatungkot yung ano niyo, ano. Panti. Siya kita. Nahuli. Ano nga. Ilapit na nila. Force connects. Ako na sa dama. Sorry mo. Sabi ko, present ko, kasama ko kayo. Nakag-sway kasi. Para di ko nasapos ka. Kuya, ano? Yan o, makusugunan no. Di kayo ka. Kuya, karilo. Ikutan mo. Ikutan mo. Ano ito? Lapper. Hindi mo gusto ulit. Makusugunan ka para pula-pula na. Oo, nakunagot. Saan ka na? Ano? Nakatapos. Bako ina yun. Saan mo ako yung ano? Ano? Yung sa likod mo, may nagdala sa dilim eh. Pistol ka ba? Luwang, ano sa na? Kita niya, ano? Ay, pula-pula na doon. Kita niya. Ano ka na? Kay Biwani. Balikan mo, balikan. Ulo, kita. Yan o ba nang pasakot sa kanila? Ay, kaya. Trick, tabangin ako
Gano'n ba dyan ang pag-ama? Gano'n na diba? Ako, yan, di pa ko ba? Oy, Tingnan, magtara. O siya, nagtara. Malibok ka mo, ano, si Joe? Alam ko man, ano ba naman? Pinapala ka ng Diyos. Matapos na ako. Pinapala ka ng Diyos. Sumpa, bigon. Ang karin. Wala kang parang dito. Eric, natawan. Mami, nakagray. Pasaot. Ako sa abot. Pagkaroon. Kapag na. Nakulong kami ng tarag sa Awat mo isra. mga mahurado ng asaw. Rek. Rek, malagrek. Lumaki na sila. Sakit na sila. Na, tapos lumitan na. Tapos yan na. Kaya ako na iya maging sulit sa todo. Ano, ako niwan. Inuwalat niya doon. Inuwalat niya dami doon. Ito na ulan no. Pagmungatag mo ano. Ay, namakiyaw. Palawa. Ako na sa po. Ay, nalaw. Open. Ay, nali.
Out na sa to. Ako na. Ako na turn. At namin sa awan. Ako din ako sa boss. Sige, dyan ka. Pero sa to, Joe. Ay, nakulit na. Kamay. Pero Right. size. Ako sa rin siya. Okay na kami sa to. Kami na swak. Utang mo pa tayo siya. Ano yun na? Ano kung piano? Ano kuya? Ano kuya Tigyo? Nibbles? Kuya Nibbles? Sayang ka mo. Ano nga niya ako sa Indo? Ay. Nang kasi na bumuka. Ano? Kuya ako. Kuya ako. Yan ako kuya. Connect ka. Dua-dua. Nibbles ko. Ano si Jay? Nibbles ko. Ay, matador na lang, matador. Si Jay, matador. Wala po. Nibbles ko. Ano matador? Matador. Paano mag-ibog? Ako na mag-ibong. Ako na daw. Kasi naman yan. Ito ah. Tarong si Mama pa. Dali no! Time na no! Yung lahat ng carry bar. Hindi ko lang alam. Ako, tinilan. Nibbles. Ako, tinilan. Ano? Ano? Ito, ang mukha ko pala. Ano? Hindi mo na. Limon. Limon. Ano password? Ano? 24. 24. Ah, Ano? 15. ako maya. Sorry din na. Napilong ka nga. Kalma. Oh, my God. Kalma. Okay, sorry. Wala nga. Yung kukulot na rin. Yan lang, channel. Bye, eyes. Oo, sino mauli hapon? Hapon. Kalmo. Wala akong gear pa din. Kalmo. Okay lang ka ba? Kasi ginamit ko mala nito. Kalmo. Adi! Ayos na ba ito? Kalmo. Natataral po ah. Wala nga rin mo! Ako naman naman po kay Kalmo. Boy, my eye. Sige, rin lang. Nakatanin na kami sa Kalmo, yung mga tao. Para din, ako naman na din ang parang Driving si Bukal. Driving si Bukal. Alam ko lang ito. Driving si Bukal ngayon. Baka di ka totoo. Laki naman kulay. Kailan hindi po? Ako ka na ang kulay. Ano ba din mo? At least ito po, bigyan ka pa ano. Ang kulay. At least ikaw pa ano. Kulay. Bigyan ka pa ano. Ikaw ano, Ang blue. kulay. Ang kulay. Isip sa Facebook. Sa YouTube na. Facebook namin. My eyes. Napaw dyan din. Ayan Yung mo. oo, mga no, oo. Pinatayak ka doon. Yung Dalawa. yung ito. Eh,
balot. Yung payo mo. Seryosan ako. Ano? May oblong na original, may oblong na tubig na. Oblong ka pa ikaw. May oblong ba ang original? Oblong ka ba ikaw? Ang lapit ni Kulay. Oblong? Wala, Kapag yan ikaw, na. pinigyan pa yung kahit pareho pa rin yun. Kulay, ay masulit ka. Yung original nyo. Yung original nyo. Pareho pa rin nga. Kalo ka lang. Kalo ka lang. The original. The original, dato po ito. Oo, galing mo ah. Ano ko naman? Ano kakagulit ko? At least ito po, ginigalo na nagpakano. At least ikaw. Idol ka rin, idol. Idol po di pa ako doon. Isa ikaw. Wala na pa yung utak ko doon. Pakain ako doon, tsaka ka ba? Ikaw po ito. Hindi ako man siya kayo po na bila, naman ako na ito pa yung doon kaya kaya. May ako nagpapagod. Hindi nga ako. Nagpaligpul kami. Oo, ito mo kaka. Ako Dati nga ba? naman, ipul, ikaw nagtao. Hindi, nakawat na din. Walang sapatos. Nakawat na din. Walang sapatos. Ayan, Ay, mga sapatos, makawat ako. ano? Babot ka pa. Ikaw, isang may digig. Ito na sa taas. Ano ba, Sol? Ay, Ang kulong na sokoy. Sa taas. Patay ako, kakawat na ito sa ito. Ano po ito? Ay, doon. Ay, kakawat na ito. Ay, sige, tapos ko na. Ay, Ano ba, Nancy? Ako na. yan. Meow. Meow. Hindi nakakalok sa cake. Tama nito, no. Tama pala kasi pagkala. Bumuhan eh. Turo ko lamang. Ay, ako na. Bakit ka doon na? Ano na, Juan? Ah, Yak, sama. Pag ginalaman. Di bakla. Kapag udaan, may Hindi ko tumalingaw na ay, nandini yung bago. Kita nga yun. Hindi ka lang yung makatakan. kapag udaan. Kadi-kadi mo. Ano, mabuka mo talaga. pari Di ba, araw Gay? mo. Teka, ba't ba nga bird come to na nga? Pabukay ka nga, bird gusto ka kahit butog. Una ko, naka sa isip-isip ko, doon ako kung nakikita ko ng bird. Ano kahit na ako na bird gusto ka kahit butog. Ano? Tapos wala pa. Kuya, man kaya ng papakit. Ako yun daw, ni Gwen, doktor ako. Parang kulang yan. Parang wala. Yes. Parang wala. Parang ko lang eh. Kasi mong bawang kasi sa bawang sa Yun na. pa rin yung adit ba? Bakit di ako natawag mo? Ako mantor. Eh, malaman. Ikaw ang motor. Sabi mo na ba? Puta ka. Nagigig kayo ano yung... Sige, di ako sige. Puti kayo ko. Sige, dyan ka sa ka. Ito mo silang baka na Nakapiyaw lang. Wine na. makakawat nga ng pati kung pinapira. Kasi may parang daw kung pira pa ako. Makakawat na tanto. Kapili ko lang. At isa ko, dekaldo ka Jose. Dekaldo ka. Ako naman. Kesa doon, ang buhay Isa yao. ro. Dapat yun mga ayub ka. May neglect mo. Kasi gwapo na ko kayo. Pero ako, Let's say mo, friend mo. kasi suneglect ko, baka true. Aka na chill. Ako din. True, that's it. Pero kalay. Saro sana magbakay sa ko. Buta kayo ko na magkakamon ulit. Siyempre ako na ito. Really, daw. Naman naman. Ano kasi di ba Wala. ano kaya Ako lang kung nga ito ako makasugtong para makakarang sana. Para kung nga ito. Really, you're so... I don't care. Hey,
Aray! Sorry ka dyan po. Ayaw pa nga, ayaw pa mo. Nagtubig ka kaya to. Sus, brother, badilan. May ublong kang ikot na ka, ano? Araw, ako ka ba nila mo? Araw, sige. Ayun na, ito na. Kaya ko yung mag-logo. Ano alit nga niyo? Shady! Yun! Ano alit nga niyo? Uglo to po ito. Ano din yan? Ito po ito. Ayan! Ikaw mo ng pantok. Yan nga, may buko. Ano na yung silver sa likod. Ito po ito. Iiyak na. Masak na. Atyo, atyo. Sige, kang sarang nag-chon. Madila, akikon na ka, ano? Lalakay na pagod din na rin pala ni Jun. Pay. Uy! Putang ina. Pati nakajiba. Sana, oo. Mga pinagunding na kalsuan mo, nagkaulat na Sa kamungayad ka mo nag-elevate na. Libre ka tayo dito. Natan mo ako, Jay. Nalilibog ka. Yuy! Gawa na ba't yun? Woo! Ano yung patawad ako? May na kayo. Bayong ka, ah. May na kayo. Paraw talaga ito. Sabi yung silver, ay gold na pala gold. Master Diamond, AK. Legendary. Ayop ka, ano ka na? Ano ka, important ka na? Oo, lang ba din? Important na. Ako ka naman din kasi. Hindi mo niya nakot dyan, really, yun dong. Sakit katanga, control. Ow! Namatid mo? Ah? Ikaw na namatid? Dati. Oy, baba na dyan! Kaklab mga pira, kaklab. Baba, yadin mo kaya. Si CJ. Tantinor! Mga pira, kapanginot, really, yun dong. Anak Your ko. face is dog. Your dog. Your buto. Your eyes. Shampoo to. Your face is... Kasi hindi ito. Ano, si Kuya. Kasi bating na itong buko. Nagigil lang nga. Patinawas ka nga. Nag-aaral gano'n. Nagkakuro. How dare you at this? Wala ko dito po ito. Wait, ayun yun talaga. Bobo. Ang ano ka guys, buto. Bitch, how dare you? Ano mo wala ako dyan, ay, kamat-mat. Ano pa nga na ako dyan? Nagkawat ako buhay. Sus ka lang ako. Dito to, really, yun dong. Ano to? May lugod sa payo. Really? Ricky? Parang kan, idaro daw may kawat. Ayaw Ayaw mo lang kailangan sa ano. Oh, may nagrabe akong ublong. Oo, awitin na. Ano Dahil, din, ano kaya sabihin mo minsan na. Timundo ka! You're bitch! Uy, balik yung muda. Ay, sir. Mga baka bawal mag-pog mo dyan. Kuya, ano si Kuya? Natapog yung mga. Nine. Yung matug. Parang matug. Yung alam mo kung ano problema mo. Ayaw niya, ublong. Ito, ano. Ang buko ayaw ni Ano, kaya ko kung ito. There is paper, Ron. Ano, masarap siya. Sabi. May dalawa. Ano ka motor, no? Aray. Wala yung doktor tayo. Ang mag-ibang ka.
Kasi dyan po siya di ba na ano na may dalawa na yun. Ano password? Muda. Muda. Ay, nako, kuya. Explain ka. Ano po? Yan mga nailing. Yung crush ko. Ito ka naman siya ang ayos ka. Kasi masa. Yung crush ko. Hey! Ano password? 24. Hey! Ano man yung araw ka lang? Ikaw, gano'n yung may araw ka ito. Ang password mo ba? Lan on, tama? Hindi ka nga maglipat ako. Okay. Ano yun? Ikaw hindi ba ka? Lan wa. Ayaw bagaan. Okay. Open doon. Lan din siya. Oy! Ako pala nini. Ako pala na namayar pa. Yes. Bubuka kaya. Hindi ka nagkakawat kaya. Hindi man ako nagkakanta. Malibay na ako dyan. Ready your face. Ready your face. Your face by sleeping. Your face is big. I know. You're so ugly, not handsome. You know, something like that. I don't care. I'm not handsome. Sabi ka pang tunay, ito yung mga nilipulay. No bang, yung mga no bang. Walang mag-day. Nice dog. Really your face. Wala yung face. Wala mo naman ito. Wala mo naman. Wala mo naman. Wag. So, nakakawit to. Gusto yung naganda ni Bakila. Nakakawit to. Kaya. Hindi ka nga ano, tama? Ako na muna yung note. Sige, gagawin ka. Tama? Painapon ko. Hindi ako namatay mo? Yes. Hindi ko naman. Walang tananaw ko. Tingnan ko. Bitch. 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 Ikaw, huwag mo ang tabakay niya. Bababa, tabakay. Tingnan ko, hindi ko plong na yun. Karot, ublong ano to, ito original. Original. Dudog daw. Iba ka ng ano, di ka ay sana dito. Plong! Ublong to ko ito. Ano yung blito mo yun? Sakay. Ay, pinaka mo na pa sa kang. Ay, hindi ko ba sige isipin. Ang takutin ko naman na hindi. Kaya na ako nga. Bangag! Bam! Sabi ka na. Ano mo yung diwa ko? Wala ko diwa ko. Nasa baba si Wako nagpapakanik mo si Kiyete. Tingnan ko sa lumuro. Alam mo na bumbaw. Alam mo na. Bye! Kiss na kita. Bye! Uy, sobra na ika sa oras. Hindi nga daw. Yo! Reactors ka na. Ano? Ano? Tama na kakabumbang mo. O siya na yung nag-santa na gawin na. Piling to kanya dito ganyan. Ano mo Yan, na kabalo. Tayo? Tama niya yung medyo. Sige na kaya oblong ano 0. Ano to? Sige daw, check out turn. Check out turn. Nakakaligod yung tignan mo na doon. Iba ko yan. Umayog na ako din. Mel! Ay, ma. Mel! Umayog lang ako din. Umayog lang ako din. Wow! Bila ka mo dyan, di ba ka nga? Pag wala siya ganyan, di ba ka nga? Para din sa taba ka. Kaya, ito, kaya ako nang bukas. Ako man makalupitaw. Ako mo siya nakabas siya ang araw kayo ito. Ako lubos ko rin. May nakita mo kung naliliputan. Sige lang, magkap. Ano na nais ko dahil na pira? Si Kuya! Bibibo ko. Ako madarong ko. Sorry na eh. Kung ba't yung dumang ka, ano, kalo lang. Kuya, ano pa niyo? Kuya po. Kulo lang mo dyan.
Yan o. At hindi ko lang sabi na tapo ko si ano. Yan o. Put your reason. Taga-bangit ako. Taga-bangit ako. Gusto ko na kayo mo. Sabi sa aga. Nagkano? Domingo. Sabado. Paglapo ka sa back buhat. Ano lang? Domingo to. Ano nga dyan? Ano nga dyan yung mga tabo? Lunes. Sabad Domingo. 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 Sabado. Bukasan. Ay, ikaw na nagkakaroon ni Lagi si Mala. Ako lang sa ni Domingo. Porque sa 21. Karawasan. Mga 21 pa ko na rin kaya ano. Inusubi. Ano? Busti ka ba lagi boy? Ay, saga. Ay, kaya. Energy nila. Ay, saga to. Pilapil po. Ano ang sugo? Wala ako. Ano saga? Ano saga? Tomorrow. Tanga. Tomorrow. Nabot ka kaya. Yak ako. Tabo. Ako na muna. Sige na, inom na. Pero talaga ko lang talaga, we. Inom na Pero naman. siya mo tayo. Ang buka. Lago ka. Ano po ka? Iyo po ka lang din. Tapos tinaraman man. May book. Book. Yun. Yung mo takot ka kayo nasunto ka na. Sabi na ko ng duhay. Ilan ka din mo ako? Sinasabawit. Sinasabawit naman sabay kami. Sabi niya dati na nagpibiri kayo ng buhay. So, Wala sa Saan kanila. ka? Pareho ka. Wait sa ako. Charlie nga siya. Nasa night. Ito ka para nag-iwan. Dua kami. Isip mo. Kanino ko siya ko kumatsin. Uyo. Really, you're dumb. Yung ko ano yun ang ano. Wala ka na bakla. Utong kang dudong mo man. Ikaw ba ang tao doon? Ikaw nga yan. Kaya nakamok. Pipilit ko ka. Ay, ano do? Oo, ano. Dua kami din. Dua kami din. Ano, dua kami din dyan. Alam ko man may payo ka. Ano, dua kami din dyan. Dahil mo ba Doon ang bagang ubyo. Ay, yung tayo ba mo? Ay, yan ha. bunay. Hindi mo muna rin. Look, what is makita ulo? Bulbong lang ang ay punta pa ko sa bunay. At least, pogi to. Kita ka nagulo. Pogi. Ay, sorry na, Hen. Pogi. Pogi ako. Namaulo ka. Bobo na yun. Ikaw, ginawa ka si Dora ka. Tayo na nga. Tayo na sa natin. Oras na lang. Sa mata. Okay na. Kaya nalikat, ha? Paron. Dapat yan, sige, umito muna. Pero kami sa kape. Ba't yung mas makatak sa'yo, mga Ay! Shush! Ako yan yung chukoy puti. Balang kulay ko. kasing bida na ang kulit lang. Uy, ako yung Ilag na kulay. Ilag na nito. Ay, sirot na. Yan, bangin po mga ka. Kakmaki. Lalo ko may Kain, kami na lang. Nilingay ko. Papailin ko. Oh. Araw! Bukang gani. Hindi ko ano. Wala. Pala. Tatakot ka ba? Tatakot ka pala. Pila-pila man ni Kiki.
Bawat ako. Dogs, balayan na ako, Dogs. Para nga ni mapiso ako takatron sa nang ibumaya to. Sige na tayo kita, wala na piso. Pang 5 minutes pa ako dito. Oh, baste, mahulog ako. Kaya nga ni Ang sasapak Diyos, ikaw man tiganik to. baste. Ay, gato! Ano niyo, di ko mabaro? Nainot ako. Huwag yun talaga. Fight the word. Eh, Ayun nga, di ko na siya, di na ba kayo? Dogs, Nagbuli si Dignig, galing na maklangay, bali. ang same. Out na sa engineering mo board. sila. Oy, kanano? Open man. Open na. Okay, Oy, Dogs, kanano? okay na mo, Dogs. Okay, sige na, wag lang. Ika, namulo sa kuya. Tira na suso. Ako na. Oh. Open na. Ako na basta. Ika, ano dito? Open na. Ay, nandiyan ako, nandiyan ako. Lubot ka mga libo. Nice day. Di ka maingay. Gusto mo kunin parot. Gusto mo magpakunin, di ka ngayon na yun yan. Tara mo kay Joe. Ako sigaw pa pa ino tuntog. Pilapil. Tara mo kay Joe. Dali. Kakarawang. Ako na. Up na sa phone. Dete ka magano ha. Kay RJ ako, kay RJ ako, kay Oy! RJ. Si ano na, si Butog. Nakuha rin sa kusing ko. Wala ka. Lemon, zero pa. Tawad ka na dumano. Open the top ko. Ano ko? Hotman. Lemon. Bako talaga dyan. Bako talaga dyan. Pinagpalit si Butog na adik. Pinagpalit si Butog sa bako. Sabi yung tanong. Ay, naman daw ako dyan. Ay, kung ito, ito. Amin ako man na. Mature naman ito. Pero mas mature ako dumaan. Malabas na ako kay ito. Ay, Kung tayo di wow. pare ka talaga. Tanggapan mo. Dit Ito. lang. Uy, Kung ano mga ba? 100%. Ang 78 or 99. Ano lang ka nagawa? Ay, napana ako. Ay, hindi yung parang kalwag ka mo. Nagbago daw Ang ako. mga sige sa Rawai, ano mo ugali nito? Ngayon lang sa mga aki sa Manila. Ang mga aki, yung mga pigapod na batanga mo. Kaya ang pangit ko ito, itong katulog ka ito. Ito mataram, saksakong ka. Ito mataram, hindi mataram. Itong tanga. Ito man, inahan ko yung tulos. Ay, katulog, 18 taon ako sa Manila. Kaya na ito mataram. Dumaan na. Ang mga gurang Dumaan dumaan. na kamukha ito. Dahil nagpapara, hindi ba nakakuntukan na na? Eh, dumaan, badil dumaan. Agaw, iwan ko doon. Kasi kung parang doon ko na ikang badil. Kaya tingyo na, di ka magano sa basilong taka, ano? Totoo yan, 18 taon ako dumaan. Katanin niya, itong basa na. Tignan yung video. Pagparudahan, nagbasa. Bumalik ka doon, hindi ko na. Dumaan ka ka dumaan. Atong baka sa dumaan. Kaya mga tignan ko doon, yung mga itong sa taram. Why? Yun. Hindi nga pag-ipon mo man ha. Yun. It was not pagiging karate kids. May Kaya kasi tingin na mo kayo. Kaya sila karate wow. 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 Karate kids na wow. Magtugang na wow. Kalating wow, kalating wawa. Ay, taramon ko. May like ka po ba? Ay, may May taramon ko. masabi sa tren. May like si Budo. Ano ba? Okay. Ilay ako. May like ka. Kami na ang Ay, ano? Half Hong Kong. Half Hong Kong, half Korea. Kaya Kirang ito. nahulog ko. Kirang nahulog ko di. Wala piso. Wait, Doon ka Ay, nakabuhay sino na ka dyan? Korea kong ko kayo. Walang pinabarya ko na. Nawala yung suko ko. Magic Half ako. Hong Kong, kaya ikaw. Korea ko. Para hindi. Up ka, RG, up Kaya up. siyempre na tamo. Tangayog ka. Ay, gusto mo gabong ko tangan ka. Ay, ngayon lang iyon half Korea, half Hong Kong, kaya ikaw. Korea ko. Para mo Nangarap ka. Sige na to. Pigi ka. Wala favorite week. Masabi ka pa manamabakal ka. Pabulong pa ka, pabulong, mabakal ka. Magpabarya ako. Sige na to. Ay, sige na Butog. Kaya ngayon, say. Sige lang. Pwede na ka naman yan. Kami itong katong ako. Ano ito?
So, ilang mga, tanong ano nga pa ito? Ganyan ka naman palagi. Sige na. Yung 0.2 sabi nga, hindi kalabanon ka. Kalabanon ko nga ni, kibit na kalamang ma. Hindi kalamang ma. Apil, hindi rin napitin ko na. Parahakot. Kanya ko na sa 100. Nagalit ka rin niya kasi naman. Para nabigyan sa hanap ka. Pero ito mo siya. Hindi naman ko ng 20. May, nagpapito ko may. Hindi ka pa kaya kung anong oras na balik niya. Makanya ka mga hapon. Yung utang ko pala na gusto. Walang biwang kita, kaya lapilan kita. Okay. Itakapat ka si Jay. Apil ko si Sai. Saan diyan ka naman ta? Diba na sinunok taon? Damang tao. Diba ako pa? Basta may nito dyan sa luwas. Ngay, tatao. Anong tipo sundi ko madam. Padadang puspay. Tatong lang ako pa yan magkuha, Will. Karen. Baka sa, ano mo sa teach mo doon? Yeah. Balik mo yun, oh. Yo, manati. Ano? Ako mo ba? Nakangayos. Sinangay ka, pigi ka baga. Oh, tawa naman daw. May talaga man ako nagkakaon, may. Palit ka nga ka pa. Oh, hindi ka naman, oh. Sige na. Teka. Ang gulay ay mahulay sa buwan. Kaya ang gulay ay pampakulay rin na buwan. Ang kinatrakad ng kapis nito. Turn gamit mo, Tor. Turn gamit mo. Ano yan? Iya, ito. Ikaw lang ang ano. Mamaya ko lang. Ay, neighbors yan! Uy! Ayan, may bulis mata doon. Umano! Put your reason here. Aram ko manay. No? The true kalbo never shampoo. Tama na. Dahil nag-trust to, the true kalbo is never shampoo. Parang po. The true kalbo is never shampoo. Nakalbo, utang pistol din eh. Aba mo sa kaya na nga niya. Diba? Natural boys never shampoo. Ikamit mo? Aray. Unyo, ikaw manood at local ko never shampoo. Ikaw ba na sabihin? Okay kaya, guy. Sige, kami kayo yan. Okay kaya, guy. Isa-isa lang ba? Isa-isa lang ba? Okay, pati ba yung pala? Ito, puro pati. So, ano nila? Dosin na ka ng buhay. Baka maganda ka pa country. Alam mo. Oo, kang tuwa. Sabi na, maulog yung reason here. The truth has been never shampoo. Ako wala na. Wala na. Yun nilugot mo. Yan o. Isa-isa lang ba? Wait ko. Mag-grenade rin. Ang puta nga nag-smoke mo. Alam pa, ako.
para sa akin nakatitig ang mata, tanongin mo anong gusto tanongin, at ayan din ang lalago rin. Hola po, pansito, mo es la feeling ko. Sabi na nayaw. Marami ka ng bulis ko, minigram ng ating bulis. Sabihin mo nga lang gusto tanongin, nagkagaling ang nasabi rin. Never shampoo. Orang itu, the local food is never shampoo. Ano mo, magtana araw ko magtana, abracadabra. Sampay mo. Magbalik sa video na. Kamu naman, folks. Grabe ka, naku. That true shampoo is never kalbo. Diba, magayon talaga yun. Dos pa na bagay ni. So, kakati ko kang gawin. Batas na yung pinagula. Yung balik ako si John, Gina. Magbalik sa'yo. Yung sa pogi ko. Ay! Ay, ito sa'yo balita na. Sa tinaramang pogi ka. Pogi ka. Pogi pa talaga. Halo yun na. Kaya pinagpalit sa pang sa at least talaga pogi. Kaya naman pinagpalit sa nakamalit siya. Pero nagpapuna at least na ano. Puta. Ano ba nga? Ano yun? Pino ka naman. Lalo na pinagpalit ako sa mga babalungan ito. Babalungan ang bagay ako lang. At least pogi ma. Siga alam na tayo. Wala ka man eh. Wala ka. Wow, great. Sabi di ba ako pogi ka? Pag mga matyo ka na bibong ka. Really are kain. Sabi ka pa ni Jo. Salamat po. Di mo lang, nagpasalamat ka mo niya. Ang ano lang sa ko yung idol. Ano ako pasalamat? Siyempre, dati nakikicharge ka na. Somebody to love me, ang power. Ako so. So, my perfect Hindi ko pa kayo tigamit so. Saan ko pa ka? Sa'yo mo naman yung Happy New Year. Happy New Year! Arte pa pili kami ito. Dali lang. Daw pa yung sarili. Account sarili sa speed to. Ay, gamitin ko. Palas ka lang. Happy New Year. May sikatro. Ano ba kung may sikatro? Pero lagi Valentina. Ayun ang idol no. Dali ako! Go! No. Ano ba sa kulay pula ko na ilimit ako? Tatlo kalbo, is never shampoo. Ano ba ba yung sabi nga natin, siya lang kawanto mo. Ay! Oh, at least siya lang kawanto mo. Siyempre siya lang Malusog! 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 Sneperan sa masunod. Yoo! Kuya, kayo Let's rock and roll. Gusto lang kita, G.
sige. Tapos ano pa? Utang pistol at Pistol eh. Ano? Tol, ano? Bago. Ha? Hindi ko siya na din matagaw. Oh, yung bili mo. oh, bye. Say mo na din oh. So, di kayo nag-lost sa CCG. Nag-lock. Lock kita ni. Gusto na daw. Ako naman. Utang ina mo. Huwag po, no? Lahat malagit pa ako, di ko aman ako pasakan ko. So, lugi naman ako CCG ng Ace. Para ganyan ilang dito. Uy, ayun, dito na nga ganyan. Dito na ako. Maganda ako. Hindi, mali niya. Sorry na eh. Hindi po ba siya ang magasin na tao? Balitak na tayo. Ako subo ng pagkita na yan. Nalimuon. Rasa na yung phone! Lugi naman daw kay Sisi. Lugi pa ako sa inyo. Ay, bangag ako. Ay, ko. Naka-buriwas. Ayun yung pati. Hey. Ikaw na akong hayop ka. Kuya, spins kayo. Ako magbuwano. Sige, ikapagbuha ko. Yun siya ginagawa. Uy, bangag. Uy, bangag na naman. Lugi na ako sa inyo. Nakarilas mo na yan. Para sa kasuban ko yung bali, iba na po yung makasuban yung bali. Sabi ko yung ano. Ay, ito. Yung round to daw. Bangag ako. Bangag ako. Ano, Big Sing? Eagles! Labels Matador, no? From 24. Makalubi. Wala tayo. Yun. Kasi card. Kaya ka na daw, flash ba? Ako na kasi. Rino! Palitan. Ay, Noon. Ibigay mo yung reorder. Anong round? Anong round? 24, password A. ang password A. Di masarap. Ayop! Ay, Hey! Ala, ayun, A. Teka na ko na maglalao, mon! 24! Ayoko dito. Password Ay, A. Nora, kung si. Ayop ka.
Hindi naman ako nagmamadali. Uy, kawat na! Ayun. Nandiyan yan. Bakit nandiyan ang pangit sa iyo? Uy. Ayun, kayo. Ayun. Bago pa na ako. Ayun, sorry na head. Ako Pilipan. Kay akin dito asang. Oh, ayun na ini. Pabili ko. Yun ako. Pabili ko po. Isa lang po. Bili ko na Jean. Magkano din? Uy, baka. Isa lang naman. Naman lang. Isa. Isa lang. Isa. Ano dyan to? Baka nanayok, nabumba ako, nabawasan ka ba ako? Lumalabas. Sorry na eh. Kailanman. Oo. Nakakita ko tako. Pwede na pero naman ako iba. Yan na lagot ako. Pili na kita. Sugat lingkod! Sumulto ko lang lang. Sakaya nga, hindi ko na. Pili na sa sniper. Napakaya mga badil ko. Sige, sniper ka. Ngayon na yun, baka mo ha. Oh shit, gano'n. Utang may nag-smoke to, luso. Okay, kaya. Buwang ayop ko. Nagana-hype na ma-smoke. Dahil mo ka, tanga, tulungin kita. Nagilig pa ang hype. Nangiris mo ka na kasi. Talagang kinaip ko eh. Sige, dahil ako na sniper. Sila nga si Bo. Paulo ko. Ang paulo ko. Nagilig pa ang hype. Gatali siya. Puta na mo ka na, sabi ko dahil smoke ka. Nakarat-rat na ako. Puta dahil ko na ano, saka yung akin na. Yo! Araw at gabi. Ano ko kayo? Sabi ko sa naglilikat si CJ. Nabilikat na niya sa water. Saka yung likate na nila yung pak na ini. Sige, tangkilid dyan. Yun na yan. Sige. Ikaw na nag-iilid. Ikaw na nag-iilid. Ala! Yun na yun eh. So, yung mga doon sa room. Sorry na head. Ano, nilito kayo? Saro-saro sana. Sorry na Baka head. kaya, kaya. Sorry na head. Tara na to. Okay, man. Sorry na head. Diyan ka mo itong kaya no? Bigyan ko pa si Jay. Natin pa. Ayo! Pangangaga ko! Ay, mananakaw. Hihintay sa signal lang. Ulol! Pag-ibig, pang-wow, pag-ibig. Makaano yan? Pati itong bunga. Ganyan din talaga. Butog na kayo! Ano to? Dito ako sa buhok. Ay, yung pala lahat. Yung pasali ko si CG pa yung
Iyaw na titi. Suduling! Ano yan? Sabay kami ha. Dino, pwede ako sanay kang kakunti. Sanay ako sa skaters na. Butong, ano na butong? Butong aking mama. Huwag lang aking payo. Buta si Toy nagsasabay. Punta kayo nga, itlay ko na ito Teka sa naman na Toy, punta kayo nga. Arabuan na, lilis na pera na sana. Eh, mali ka mag-grade. Matapos naman sana. Matang saan, walo pa. Sige, sigo, batog. Saka pa yan. Kaya mo ito. Kailan na ako kay Butong? Ito si Viper. Bangat ka talaga. Nakagadaman ko. Kalbo. Minsan na, may tumliyo. Ano kayo pa kayo sa umitong bubong ito? Oh yeah. Ano? Nagdagay mo na si Unin Dre. What the ano? Ulang galuwag ka. Idok ko mo doon. Ayun o, di sa magawa. Ika, doon sa kalbo ako dito. Ganda, nagkakot ang oblong Tamo, na ito. Siya, dahil siya. Iyo, ha? Yak, style niyo. Pati hapin mo na kayo mo. Iyo. Ano ba daw? Sorry na eh. Ano na? Sino bubong ito na sa bintana? Papa mo? Mawas na. Buti di papa ako. Matagusto ka ngayog ba? Utak ko, walang tumalong. Nagandang ngayog ba? Sakay buhay. Dahil mo black na tumalong. Nagandang kasi. Action! Bumangat si Butong. Pabala ka. Ulbo. Hindi na pares to. As tayo pera sa raw. Yan doon sa may bito na. Nakakabang ko siya. Kalawan tayo. Kaya lang si Butong kumain. Kumain. Oh my God! Wow! Hi! Kumain si Butong. Nagdilikat si CJ. Hindi na may panamang. Mabuti kaya. Napakabais ito. Ang kalokohan. Ang kabubuhan. Ikaw maungay ko yan. Ako ko yung tempo ko. Tida, udah po ada. Makulot dyan. Nagmuwa ngayon. Nakita na. Puta, may nakalawag na na bot. Oo! Action na naman! Eh, face. Eh, pangal ako nagugot mag-sniper mo niya na daw, okay? May nakalawag na na bot. Ano ito? Ano man ito? Graphic. Isit ka kayalo yung ka. Wala ako ang ngayon pati niya. Pagkaligsalaan mo. Hindi na dali pagkapilo na ayot ng kalbong Ikati pa ng ino. Oh my God! Race na pinali sa turin. Dahil sniper na kita. Sabi nito. Race na pira dalaga. Sniper na alam. Natanaw na ito sa ro. Natakot din sa ko. Pinapili pa magagamit ng bunga ka. Natakot pa rin sa ko. Pinapili yung Lemon dogs. Podcast. race na pinali. Rider ka. Rider ang aking heart. Ako? Ay, durang Ako ko ang kita. Ron. Gano'n yan, si Butulbot. Nagkaano, pag naglala ka, kumakatay. Marami na. Ano? Hindi na. Ibo na mo to, brief road. Wala ka, lagi mo Ako na na, ako yan. Paraan mo ka na ikaw. Ano? Kita mo na tambo. Sorry na, pala na mo rin si Kayo. Ay na kayo. Brief road, Ay, brief road. Butulbot. Sige, Pedro.
your face? Ano, really your face? Kaya si Batubot. Ayaw, may kalbo. Right in the face. Really? So, Rele? Rele? Wait, Yung pa sa likod. We need to hurry. What? Everything. Hindi mo ginamit kina. Ano yung Yung iba po, nila. iba malinig? Uy, apat na ba? Ano mo daw? Pero ano yung tawag ng ano nila? Ayaw, naglalakaw ako ng kasay. Lingaw po! Really, yun. To the bed. Bang! Headshot! You under my... Uy! Nakita kita sa isang magazine. Lol, no side. Ano ko? Wala akong pakialam. O, saksak ano? May na nagpapasplay. Tapos to, kinagayo. Hello? Ano to? Ito naman? Pupogi. Kalbo, never shampoo. Ay! Yung mga ayaw, gusto rin ito po. Ikaw magpakalpo ka kung di ka ma-shampoo ka. Oh. Kalbo na. Ay, pupunta ako sa ano. Sus! Tugino mo. Agoy. Ang tanga, duwa-duwa. Nagdadaman ito yung store nito mga buka mo. Patang stroke yan ba, baby? Naman ako. Pagalitan. Ay, kanta ano. Kalbo is never kalbo. Album ka ba? Aba! Wala na dimental mo. Kalbo is never kalbo. Yung nagkaramutan ko may store nito. Ang mga nagpangalo. Iso na ako dyan ako. Bangan ako ng first ticket tag po kalbo. Kasi ko. Both kasaksak. Kalbo is never kalbo. Really? Bokong is really bokong. Baby, don't be scared. Never there. Ayaw si Butong mo. Nagpapalit ka nga yung Butong. Bala ko, tigpadali ko ito. Really your face. Ano yung Really your face? Really your mouth? Really ko ito. Really? Abangers ka? Bangers doon. Ay, ngayon sa ngayon sa gilid. Ayaw, napapay siya. Ito. Ayaw. Pa? Nagpapakti mo na ito. Ayaw naturo. Narabata. Ano, denay ko. Saksak ano. Ayaw. Boom! Boom! Oy, puta na. Nakinokina ko ba ito? Pinabukang tawa ka. Pa? Nakinokino ka ha? Don't be on this end. And I say we still get along. Oh, yun yun. To the bed. Ikaw! Di nagtutumplik din. Nung side fight na ito, inaw pa? Tapos pala nini. Diba yun talagang motor nung mini? Pogi talaga yun eh. Wow! Hindi nga madoks to. Yung kaligdinig ko. Ano ay kadyon? Really your face. Alangan! Wala na ako chat na kayo ito. Itang wala para ko. Eh, may gusto. To the bed. Never I will let you. Ano? Tagbongis ko mo si Jim. Yes, si CJ. Wala kang dumo. Ay ka. Ayun po na kaya nga eh. Tigagadan ko si ano. Tama ko kaya. Hello. Sa likod mo. Sa likod!
Nagawa, Jing Pro. Ha? Ano yung makiblit? Dabo ko na kung balil na ini. Hindi man nakikiblit. Siya daw. Sa kamot mo naman dito. Siya matadis na ako. Ako sa to. Okay mo siya tao. Ano yung kaya pangalan, Carl? $20. Ako sa kuya mo. Carl, ano yung kaya pangalan ko? Carlin. Puta kayo, pinagdadyan. Carlin. Uy, likod! Dan kay Ben. Yung pansi ko to, nandun na. Ayo. Ibo mo kaya tigil sa ako. Uy, gusto. Gusto mo sumalo. Pag kaya maano, may karoon ko. Lemon. Ikaw lang ang bota. Ha? Ato. Ba't ka? Ayun na kay Kaloy yung sublang Kaloy. Ay, nalubo, dahil na. Bukan. Pero may ko. Sa ano? Pwede magpupansin. Maraos na kaya ako? Buwa. Nandara ko ano yan? Nagtutubol sa nagtagalong ng 24 password 8. Ano si ano? Ako. Ay. Pag naku mo boy, patay ka na, tapos saksakan kita. Sorry no. Ay! Takas ang utak mo pag nasabitan ka kang karambit ko. Ikang aking yung goal. Puta mo na. Ayun, why pan sa taas ako nagiging. Ikaw ang palubutong, no? Pagbigay mo daw. Hindi ko na eh. Sabi ba niya ka tayo ano? 5'8". Saksakan na daw po, ano, ay, para ka na ako dyan, oh. Ayun ka, mali ka mo. Really, your dog? Kando. Sent to the bedtime. We'll never have it every side. And then try. Mahal. Isunog ko Eh, ba? yan? Wala. Big na balls. Ah, may balls! Matadot. Buti si Butor, no? Matadot. Yung piggy balls. Happy end this story. Password 8. Tanga. Tanga, bubo. Tanga, ginutin. Ah, Kayang hayop na. ano password 8? Hindi. Late na eh. Baka doon sa laban. Ina! Sa babang bubo. Ang bubo dati na din sa saksak. Pag yung posible. Pero, may batlik! Tatay. Kasi mga kami nabutog ha. Pati mamarapas, hindi ko lang Kahit na, yung ka lang dumadi ko na hiling. Marag pati, nagsis mga basbali. Diba, Timor. Yun, nabati si Tugi. Tugi at Tugi. Nagsama ang wende. Nangiling. Saan? Sino ba yun? Ano, wala kang go. Yung mga tribong ilong. Ano nang go? Ako, kung sa mga isang ilong mo. Ako makasita ka na. Hindi mo. Ayun ka na! Sino dun kaya si Duterte? Mas cute na net sa ayaw na layas.
Yang Iya mo, kunin mo ba? Kita ng payo. punta nga pa yun ako ta. Nakakapong sa mga kumsat yawa. Nakakapumsat ko yan. Iba din lang ito. Of course, why not? Of course. Ang Punta nga yun na kaya Hindi pa yun ako. lang iba. Ako nila. Yung isulong mo. Ako, really body na. Alas, depende. Ano ba? Yan, natulong. Takan men. Tulog laon. Punta may nagbadi. Yang pwede. Kaya sorry ko na rin. Pwede ah. Puro na ako. Likod mo. Likod mo, Torn. Ulod ka din. Sarap ka, sarap ka. Sarap ka. Sa kita. Apil ko sa ano si Soy. Sarap ka, ready na. Parang mga marami. Iba lang dito eh. Ay, ako mo. Story. Oh, ready na. Never! Ayun. Pusa. Ayun na. Ay, no. Labaon. Yun na, sniper. May granada. Lapil-lapil mo. Dahil ang granada. Basta sniper. Sanay ko ang mga granada. Matapos na walang granada. Hindi ba sa kamot sa baon mo? Water ka, boss. Abang nabuha ko. Sino na po? Nawalan ka mo. No! Pinangan ka mo di po to. Uli na kaya nga si Buto. Doon ka dyan, Bu. Boom! Patay ko tayo ito. Alat ka muna mag-ibo. Sniper ka na. Noise! Oh, ibo na. Ano? Butong! Alilim na mo na kita! No. Matal man na nagsuro ko sa maguya. Anak ka eh! Para man Hindi nagkabot. man sunod yan. Ay, Kita yung host. may baka, Mark. Mata, Fatima. Kaman sa mga Sniper on red! Ako naman, may lakakan ko, may. Lagot ko. Hindi mo kasi ako ng kalabang tigay. Tuloy ayun na! Yun na. 6 win! Bang! Ikaw na ba guys? Ito, mahayop na nahiling. Kita na pizza. Cute, lalo. Magal mo. Yes, yes, yes. Dapat lang siyang goal. Dalawa na lang tayo. Yung yakap ko. Kabahan na lang siya. Anong kapit ko, Bobo? Tinasto ko yung kamil. Ay, happy ko kayo si Jimmy. Nulo na ko si Ano? Ikaw mo! Ay na, dahil ako na. Atakaw. Apple cancer. May nakalag na boat. Sorry na, May. Sino na, May? Nukutan ko na, May. Hindi ka pa ng kapit ko. Sorry. Buto. Natamo ko yung tinastukan. Sorry na. Abang din. Suday daw. Really, your face? Wado! Abang si Buto. Garo na. Ano? Asin sa doy. Ilan mo abangan dyan mo. Ito na, nag-abang. Isa tawag sila. Kaya mo siya. Boom! Ata, Mark! Umano ka, Mark. Magkawat ka, man. Ano na? Doon ako. Pag natakawat ka, sausong ako. Nagigilo ka mo kay Buto. Buto nagigilo ka. So! Ano na to? Nagigilo ka sa
Takangan nila nga sa school mo. Matay, siguro ka. O yun nga daw, 3 na baga. Abangan kaya. Bago, paano ka putulog ka rin eh? Ako kaya daw. Dahil man, dahil ko kayo. Wala ko may kamabal mo daw. Inaling mo ito. Dito, Mariel Game, nagbalik ka dun mo. Bobo ang gutom! Ika na nga na pinadagutok ko. Sitak, ay, sitak. Bobo ang gutom. Oh, shit. Yung shit mo palang dumas? Tay, naku, pag nagadan, masarap ko naman magadan ka sa raw. May patas-patas ka ka. Bobo pa, yan yung hiling ako may lutong. Yan po yung problema. Ay! Ay! Kitay! Ano, igabangan na yan. Nakano, Ay, nasalita ko, Tay! Agay! Bata pa ako, agay! takan! Sa ano? Ay, may blow na wala. Nice dogs! May pakinabang ka man lamang. Really your dog? Dawagot! Nakapagadan! Really your dog? Titingin man. Ray, yung buto. Pogi? Tapos ka lang yung salong. Eh, nakalubong kayo. Matubong kayo. Nagtutukaw kayo nito. Kapalit gusto na daw. Yung mga partner ko yung paano daw Kakulot ang makakaw. ano. Ay, sibutog na kayo po. Magsabay Ano, po. natigano taka? Magsabay po. Abang kaya? Yung I don't care. Di bali. Ano, ko din man ako nag-aadan. Hindi ka na-gusto. Ang kaya. Woo! Ano na ang buto no? Abangan kaya? Sige, game. Di na magparatrash ka ta. Pararas ka kita nagkakarawat. Mga pigil ko pa ng apil sana naging sulo na sana ako. ayun dyan ka. Ringo! Demonyo ka, hindi ka dyan maaari. Now, Ano, ulot na dyan tapo. Wala takalusak. Iwas ka. Pagbagsak mo, gadan ka. Ano, wine ka. Sunday kayo! Yang, di ka nakakababa. Nagpabangan na kung balik ko. Woo! Woo! Kaya nakakababa, ano, ginadan mo si Gilly. Nasa pabangan ako. Rain, Leo. Ema, dahil mo kaya. Nakabang kaya kabutulong. Nakabang. kalbo, never siya po. Haha! Isang kalbo din din. Uy, ano? Parang wala ko na nilay. Umali ka, yung butulong magayaw. Oh! Love yun sa to. Nakaya tigpiho, nagpupulot. True ka, boy. Kikot ka ka lamang. Ayok ka. Kahit piling na ang buka. Ano ka? Tamo, Ano buko. ka? Buka ka? Kapot ka mo. Kaya ko, guys. Suna ko sibutin sa piso. Mali mo. Lingkay na ba? Huwag ka na buko. Kata ano. Or mo dapat mo ang guling daw po. Ano ang palinayog kayo? Tado ka mo. Bu!
Parehas po, parehas. Gano'n ko kayo siya ko? Ang buko ulit akong ang tarantadong halip ka, hindi ka nakakaano. Ang tarantadong bata ka siya. Siyempre. Siyempre. Hindi yung nag-alibot. Tarantadong. Paro! Tarantadong. Sige na daw buko mama. Ano ko malagkuha? Tarantado. Tarantado. Day, pagpagulaan ng taramon. Hindi ka namin sa araw-araw at sumatog mata. Ano? Kapal. Bubog ito. Bubog mata. Kini kumataot na mo siya, no? Bubog mata. Balik namin. Bubog mata. Ano? Out na. Wow! Hotdog, bumilo. Hotdog. Utang mo lang yan. Ataw na. Ikaw ang kakalsa. Ay, natawag ko na to. Bibisay naman yung rawag. Ano ba rawag? At sa pizza. Garo na po. Have a nice day. At sa Ano ba rawag? Pulapan nyo. Have a nice day. Ay, open sa tray. Si Botog, Bubog, may nakalag na po. Kinik si Ako ba din? Sinisip-sip. Dapat siya open sa wall. Sa tray man sa Alat din naman ang paganamak. Mali ka ako sa wall. Have a nice day. Ma-change court ako. Computer 1 and computer 2 change places. Really, your face is like a photo. Magamit ako? Magamit ako? Parang O, madali. yung bagaw. Bagaw. Ako mag-spelling ko. Yung ginawa? Sige. Yung kita. Ito, tubo. Tubo ng sisor. Ano? Sino? Pangit yun. Nakalog ako! Ano? Karapatan ko sa password. Yung zero. Ang password kasi, tinatalog ko sila. Iko rin daw ako ta. Bawang ako sa Windows. Iko rin. Okay, makinig. Next one.
pencil. Bago na naman na tulog. Ano may? Lipstick na. Sinita ko na gawin. Kumagana. Kung ano na ito. Ang video. Pangaran. Pencil. Guwabis. Itong galabag ko na dagan dati. Wala ito pa yung mga terus sekarang tawa mila pensil natin then umarapkan ang pulo pwede nalang iyo tama Ulod, di ka man makakali. Ay, babalang ko na yun. Oo, kayo. Uy! Sabi ko, suntikan ko, babe. Suntikan ko. Suntikan ko. Suntikan ko. Pero malit ka sa napuli. Malit ko. Malit ka sila. Uli mo na. So VIP sa taas. Kinukin malit. Bon, man siya kan makakuha sa taas. Ay, warak mo lang mo niya. Yan o. Uli na sa namin po. Ikit ang sumping. Bawal man siya makakuha dyan. Romanan, ano? Ano po? Ha? Romano? Jelimel, mabiwang kita. Romanan, no? Jelimel. Royal Kingdom! 15! Uy, putang binisitan. Okay, lang yan, sleeping. Okay. Hindi kayo sa usdusan. Sa na lang ang mail. Oops! Oo, ako na lang yung mga edit lubot sa video. Hindi ka na, yun ko. Lubot. Ay ko. Puta kayang jumping. Nagdiklit sa mic na ikot magsin. Boom! Mano kita ma? Ano yan? Ayawa, mano kita asa? Sa mayros dos ng kita. So, gadang ka lang doon magkagigil. Utak ko na kasulbet nga na. Para kaya kalbudan ng kalbudan. Ang kalbo. Lapin mo. Lapin mo kalbo ko kayo. Tatlo kalbo. Oh, boy. No, bro. Walk home. So, may ano? Ano na ako doon? Hormone. Look at that face.
Hindi talagang makakatulog. Ano yan? Hindi ka kalon? Nasa amin ang joke, ama ang pagkakas. Negosyante lang kami. Kasi nalaman. Negosyante lang Kuya mo maka dyan. Ha? Di ka punta ka baga. Visit Pambolino. Nasa amin si Gilid Mel, naghahat siya ng sali. Negosyante lang iya nagsusunod ng mga crossfire. Iko! Ako nga iko. Siya nagdirijayin sa amin. Kasi dagbog nila yung yanok YouTube. Oh! Uy, jackpot! Parang magus-gus. Sakura. Sobra pa. Hindi yung kita kayo. Ano roman? Andoy, ano roman? Andoy? Sorry. Ano? Ha? Have a nice day. Tatlo
Ikaw, sa anong bus? Bus ko. Labag nito sa may gilid. Alon, tagami lang. Gusto talaga. Hindi na kayo makawa. Kanya. Teka mo. Diyan ba ano ito? Diyan ba ito? 01. Pursyo. Hello? Sa Roblox to eh. Ha? Sino ba ba doon? Ha? Sino ba ba doon? Ano ba doon? Bis na di po tao. Oh, balik mo po si Paul. Nagtigil pag ako. Dahil meron data nga ano ko. Dali. Kung ako dyan, para Dito, bang dyan ako dito sa ako. Wala na yun. Putang ina dito. Nakatuwa, nakatuwa. Ayaw mo ang trick, ang palitrick. Parang takot-takot dyan. Tumatulog na po pa. Saan ka na? Hindi mo kayo si Jilin Min. Dito nung taka. Patalibong ang taka sa ano. Parang natatay ko. Parang naman.
Duwa Jilin Milo, bubo ka. Sumbimod kita, Mel. Mel. Andoy, sumbimod kita tulo. Ha? Ibo na, Mel. Daog na, Doy. Leman, surong yun. Ano? Apil lang ang duwas. Nagpiran. Yun na, apil lang ang duwas. Alam ko na kasi. Duwa naman lang. Gano'n na kami yung... Yan, yan. Wamewang kita mana sniperan. Andoy. Andoy. Gamit ko sa Facebook, Umi. Pag mga ano yan, Mel, sulit talaga sa paggawa. Mel, pag nakasubad, mayroon na siya na. Parang buwag, ah. Ano yung nang uso ng Diyos? Ang layot ka. Speed. 1, 2, 3, 2, 2. Speed. Ang talaga. Speed ko naman, no? Iyan, Carl! Iyan, Carl! Hi! Iyan, Carl! Oh! Iyan, Carl!
6, 2000, 6, 70. Kandita ka na pinabalo? Sige ka na bolsog. Ano ka ma-feel? Bakit din mo yung sarap mo yung usbo? Ang ginali sa my life. Ano ko na pala na kayo? Kalbo ko maniningay. Kalbo ng makeup ka. Chemical mo na daw ni Injuro. Pabuhanin doon, masitag po. O magsimikal mo, ang makeup. Gunting yan. Gunting mo, magkising mo. Gunting. Marang gunting di yung ano. Parang tao, di man yan magunting. Nice boy, paglalaban ang kanyang mukha. Yung pagdo mo, di ba? Kaya ano nito, mabitag mo. Kung nila pagunting mga kamukha ko. Nice go. No, 27. Magkakit sa kadabong kalbo. 2007. Mga patigil. Dago-dago madugada. Nakakatakot na akong magunting na. Ah, Luyan, luyan. Mapagunting mo magawag sa aga mo. Magunting mo, di ko may kutik mo muna. Kutik, pagunting. Papa mo. Ganda na, mayo ako. yung magkakalo. Kalbo ang hayop bukan. Kalbo ang hayop lapak ko. Kalbo. 7. Ako si Kalbo. Kalbo ba? 7. Eh, di naman, di naman naganda. Tao ka tagada. Anay ilo ay sinunasan. Bukod na dyan mo sa pinakamakakulitan ko. Tapos ka nang mabadula. Takot ako magunting na. Shot ka! Ano pa yun? Si Kukoy pala doon yan. May 115 na. Di 115 na. Ano ito? Ito. Ito. Kukoy iyan. Aram na. Last lagon pa ba ito? Ang lapit ka ngayot na no. 3,000. 32,000. 300,000. Sige, dali nga daw. Putang fish. Ang ko nga ito. Di naman naganda. Ano? Tinder! Ano naglalayo? Ano? Ano? Ikaw pa nakalay sa sayaw. Never kakarang. Oo, ano mo ba yung pupa? Makahirap. Ayan ba yung pupa? Hindi pa na. Ano? Mag-space lang kung ano daw. Sino magdalagon? Magdalagon na kung open sapon. Dodo. Takot ang madugada. Ilalawan ang gusto. Sige, pili. Ano, singa nito? Singa nito. Sa kamu, pati kamu daw. So, ano? Mama ni Aljor. Adi ba yung naroon doon? Patumel. Sa tulay. Si Mama ni Aljor. Ate Mama ni Aljor. Ate Jagin, upit sabihin dito. Patabulin na yung siya doon. Iyo, patabulin. Mapata ang ating gulay. Pero alam mo siya, patabulin. Wala ka mo. Sige, Milo. Ano to? Nag-DBO. Binsagan mo, nag-DBO. Nagpansak man siya? Yung prima, balus. Oh, shit. Dahil.
Mausip niya. Lapin mo. Ay, hindi ka nagtara mo. Tago. Para nabulog pa po. Dahil nagtara pa. So, previous version. Nausip niya ngayon. Kaya tinaki nga di para inabot niya ako. One. Lagit kami. Tapos ako nagsulukon. Sinagbo nga ni, para nagbalo sa suluwa. Wala sa ito. Bilang sa dukan, pinakalbo. Kisya ko ka na. Natatakot na. Mausip na. Chicken nugget! Yes! Yes, I know that! Yes! Yes! I love chicken nugget! Narang sumagasin ko kaya magpalang din na lagot mil. Nakatakmil. Nakatabang mga lugada. Magasin mo sa sinagawa. Bahala ka mo. No, I love you. Labas si Payo. Tinawan magawa ni Jelen ni Mora kalong barit ng Mora. Iyan ba? Iyan taba sa ito? Ano ito ba yun? Wala. Hindi mo nag-review. Sinindong ko si Jelen binalay. Uy, sinindan mo po. Sinindong ko man yun. Ako na Wala na mo. Di mo, hindi. Ang gamit ni sa kuya. Sa kay Cardinal. Maski pa sinindong ko mag-review yan. Tapos siya ko na ano sa Madali na sipa pa mo din mga kalaya dito. Pero tawag ba? Ako magabar ka. Kauna kukuto. Bago nga matiwan sa akin tulos. Kaya, ay! Uy, na daw, sisig, sabi niyo, uy, kalma daw. Sabi mo, nagtulog ito. Kinibig man ito. Mayroon pa doon. Ay, bawal na pamamain ko sa story. Ito, Lapsa, yung ka mams gata. Ay, ano, nakalat mo si Mel, kay tagbuk na. Ay, sa'yo, wala parang suwan dahil na dito po. Ibig ko mo. ano pangalan? May line. No, hindi ka loves. Ito din. Ako nga gulala. Malati naman yung ulamin. Ako nga Nakula, gulala. K, I, then I. Ay! Ay! Dumano. Sa gayon. Bobo! Uy, bawal sige magano ba di? Nagalo. Kasi pa. Yung pati mo to. Yung to, bigyan sa surgery. Ano? Bigyan sa kasi.
Tingnan mo na sa tayo ng ganito. Sa Trace? Ito mo na, Liddy. Ay, tanghali. Sa alas na kanyo yan na. Papapalo ako ng alas 2. Sa taon. Sa aga! Sorry, no. Sa aga bang alas 12? Paano yan daw na banggi? Kaya 30 pa masilangon yan ni Pitit. Alas 12 ba ka 31? Mapaga. Yun, sa aga! Pagtiwa mo, mas ano pag... Kailangan mo na sa Pag ano. 31 baga, pag 31 ng alas 12 na banggi, o, tinwaliwan na. Waka. Oh, yung talagang kalbong yun. Init ka. Pagkalat ako ito ng kulo. Ano sa aga, December? May bukay. December 5 saga. Ay, Matarang ka sa limit mo sa auto. Ayun pa, matarang ka sa limit mo. Huwag ka pong kalbo. Kalbo masamang tao. Nagdakaw ng baying ko. Ito masamang tao. Nangangalat sa kalbo. Tipo, masamang tao. Nangangagat sa... May eyes! Nakakagat ko na ano, kalbo. Nangangagat sa ano. Kalbo, nagigil, walang manimbo. Kalbo nga, mag-gym na nga. Nag-jail ang panot, wala man ang buho. Panot? Di kala. Nga. Sa gilid lang ang buho, karbo ako ito sa 890. Shaggy ang hayop. 890. Shaggy mo ini. 890. Nakakasal ko lang ang buho. Shaggy. Sus, ano ba yung maso? Ito. Ano mo, Mel? May live sa CCTV. Ay, koy! Maribong ka. Ano mo, Mel? Sa CCTV, Mel. Mapaulo ko lang dyan sa topic. Telephone mo. Eh, kung ayop na, i-picture ano. Ano mo na? Puta ka! Eh, mayroon, tingsin! Palak-palak na nga! Ito, nagay na pansin! Oh! Ang sakit-sakit pala kapag nasaraman ka na mapapansinan ka. Ay, Day na. Yun na, day na. ano nito? Nanaritilis mo. Pati yung ano mo. Ala na yan. Ay, ka na doon sa ano. Eh, yan nilo. Yan gano'n. Ikaw na ilingan daw. Ay, kumain mo! Puta ka nga! Ay, Sabi ko. Ay, yung sabi yan na, yung anong gano'n. Sinarang ko na kayo. Hello? Silingan doon ko. Lagan! So, itagpo, pili na. Ilingan na kami. Ilingan mo. Ano, kawaran? Malalawi ko. Alawin ko. May kwente naman ko. Makabaga mo. Ako ko na to, dahil take this one. So, Ano siya, imato ko na ka. hindi naman daw ini ko. Hindi naman daw ini naman daw speech na. Ano ito? Watch share. Dahil yes ako. Baka sa Roblox na ba? Ah, alam ko ganito. Balong ko. Balong ko. Ano nga yung pangalan? Balong ko nga. Igisip ko pa. Sino pa? Hindi mo nga nagulak mali. Iguluhang ako. Bulok sa latrik. Ginagagana ba yun? Ano yun? Ano sila, ano? Ilipit mo ako. Pag sino na nayo, Sagad! ano ba pa yun? Pag sino ka? Hala! What did you say? Huh? What did you say? Ano mong hype kabula ah? What did you say? Sorry na, officer. Nabutaw. Sorry. Uy, ang lugat mo yun.
S. US. Oh! Yo! S. H. Ano? Agay na! Agay na! Pangani ko. Ano? Ayun ko ng mga ayo. Baliman na. Oh, salamat. Dagal mo listig na to. Pag-ano. Da. Mga maripo kung paano mga ayo. Sukaptin ka rin sa loob. Walang mga sigurot lo. Nakulong na na may tuloy. Okay, gusto ko po. Nagul! Mayayo. Lalo kayo may dialog ko. Punta lang sa akin ko pula. At nilalabag tagikin mo tayo. Kasi ba, uy, bukod to pa eh. Patong ko na nga yung sugaw ng panak. Putol. Ako patulog niyo. Kasi ano, Tuwan nung mga rayo. Kulat niya. abot lang pang sardin. Nagsisimot to, nagsisimot. Simot ko natin. Gusto man ay, bigsimot nga. Siguro nga ikay kanong kuwa. Simot na nga, simot ang pampayong mo. Kawaran ng talagang mo. Simutalo. Paano masimot? Tasimot. Maglikan sa buhay. Pero crowd ka mo sa dinig. Ang sakit-sakit pala kapag nalupok ka. Uy! Napakanan ko, Nakulog sa buong tigtaramin dahil. Ay naku, ang bangit niya talaga. Silibrito. Kay tatlo na on. Thank you. Ano pag pwede na ay Sorry lang sa Alexandro ka lang. Alexandro. ano Alexander? Alexandro. Magsibuto lo, Alexandro. Magbabay. Mani man ang pagpasagot ay mga Alex. Ano pa lang Alejandro? Alejandro? Alejandro. Pati wala Alexandro sa kami. Alexandro ka lang sibuto ko. Sorry po. Bulisitag po si Alexi. Siya bukan. Siya bukan. May predator na ako. Ay, sa'yo. Ando, ikaw ano ay dito na po ba mga ano nyo? Hello. Kasi bago mag-iwan si Mudat ako doy. Itawanan mo ako? Ang tangin na dito. Kung alam, silos nga yun. Sabi na. Ano ka nga nilutoy? Ay, saka ako diyan. Magilit siya, Drake. Eh, ako yan ako. Kapansin na raw ko kasi. Ay, kapansin. Pagpilit yun doon. Ako dyan ako. Day na! Ako tuloy ka dito nyo! Ikaw mo ka dito sa... Makulog. Ayun to ba? Ano to? Nakulog ano? Hindi ako! Kasi kalbo ka, di ka lang hihilit eh. Magpakalbo ka, di ka magpakulit. Kasi nagdalawa ako. Hindi pangalog siya. Kasi cute mo nga rin. Buka mo kayo yung pag-uwi eh. Wala. Ay, sa'yo din ang opinion eh.
Have a nice day. Ginamit ka ng ano? Oo, talangkawan. Pinapin mo ba? Oo. Parang ano to? Ako na, dagdag. Balikan ko ba? Balikan ko. Sabi nga lang, supil-lapin, huwag daw kayo titipid. Ito! Nagsili! Supil-lapin, palipog siya to. Palipog siya. Pagpagong tingin ka, taramat-taraman ko ito. May tipo nagsilya mo. Ouch! Puta, nagbubal na lalo ang init. Si Santa po si Moon. Focus ka. Computer 2 is still. Adog ka dilin nilo. Alam mo, kapares ng adog ka dilin. Adog? Adog. Adog. Ayaw. Alam mo, kapares ng adog na ito ay na dilin nila rin. Yan ayaw mo. Si Cory, ang pangalan natin ito sa ayaw Cory mo. Lupo? Doy. Lupo si Lupo ako tumabay yung lupo. Ilan na? Pag nakarod lang, bakit ka ba? Mabait ka. Hindi ka na umuwi sa pool. Sabi na pa din.
Tulog pa si mama. Dalawa na. May kape pa dyan. Wala na. Noy. Dito ka lang kung matagal. May gagawin ka? Dapat ba mo yung pampaw? Computer 2 is done.
Have a nice day. Ako, okay.
Pambili ka. Gatas na kape. Gatas. Ano kape mo kan? Alin ba po? Parating na. Hindi ko kurang na aran. Pero ganda na din lokal sa tika na. Araw talaga sa Ano tayo mabalik? yung mga bukan niya ragu. Ngayon, nagsisin dito to. Ilak yun mo.
lang mo ilagay mga tukal. Ano yun eh? Nalasanin ko yung ano ganda yung ano sa amin naman ko. Pero ako kami kung sila sa mga 1 na. Kasi bindihan na. Mag-ibasa ka nga ni maaraman mo. Masal ko sa'yo bindihan mo ka. Mag-ibasa. Ay, hindi nga. Ito para po sa itipan para maibasa. Hindi mo malulog. Ikay. Kangkong. Makasyaro. Ito, baby. Subatin mo ako. Magasin na lang. Ano mo ito nalabos? Mga kasi mga balakit ko. Ah! Chuti ko, baby. George. Wow. Ito po, pinalik ko. Pilit ganun. Kapain siya to. What? Saan ba kapain siya? So, ada ko na kurot. Ako na siya yung tudutos. Anong bilog na ba itong bariya? Ada ko
Pag-rin, ako. Ano, kay po? Kasi, itong kurang lang siya. Pagparating ito. Yung kasi may tarang ka mga galit, napupurot ko na din. Nakadala sa Rosary. Kung ko tayo. Pagparating ito. Pero sa mga kaya kagiyo pa din. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Pagmunggun sa buong. Ito, 2 months, lang ko lang. Cross. Gone. Yan ko to. Boom! Shotgun? Ito nga din sa sakan mo. Din may nagdamot na gulong-gulong Muli sino sinabo ay ito. God para sa problem. Sino naman yun? Oy, bata ko. Oy, So busy. wala naman. Pilit ka, no? Salog. Alam mo sa ganda ti dumano. Shotgun mo sa lalaki ito. Mura mo na yung jet gun, pero na kung ano. Bicol! Sabi kayo, pandukon mo! Kising kubo yun. Sa kubo yun. Tapos ko lang yung darang ako. Hindi na daw. Parang may di ano. Jangat na kita kung kumate yan. May kubo? May kubo. Sana po siya gusto. Ito ba kasi nagiging Nakafish daw! mga yun na ano, so galon. Puta nga, galing ako. Itagbo! Pinalitan ko like ni parang ko. Patrik pa siya, bukay gawan sa ano. Patrik pa siya, bukay gawan sa ano. Ako lang ginagura nga na naging truck. Iya kahit mo pa rin ng truck. Hindi maubos ang mga nagalo. Sabi ko nga, ano ko nga, si Jabo.
Iluwan niyo. Naugon. Iluwan niyo daw. Ilanganan niyo. Ay, kung video. Ano ka na yung siya? Ano daw? Ulo ka na siya. Para na daw po ulo ka na siya. Di po ka nga siya. Iluwan niyo. Iluwan niyo. Ano? Diba? Diba? Sige. Mara ka na kurang kurang. Ulo ka na siya po. Untuk air jelek na ikut na bis. Madilat sila tatyan. Ito, minyan mo talaga talaga cool. Wala, di nga nga. Ano, mapayatan niya yun. Ano? Naman ka, ganito pa. Yung Muslim na maganda ng Muslim. Ito ba yun? Regular ng Philippines. Naku, liman kami dyan. Yung ikaw dyan ang gabot ng tano. Ibang ka mo pa. Hindi, gano'n ka mo. Or mga gano'n dyan. Pero maski, ang ibang kalaw na sa rin. Ikaw nga, dyan na may yung gano'n si Mar. Makabao. Sulit ko yun. Nagbaba din yun. Hindi mo nagawin ko na mag-islas ko sa video. Pagdil ka nga ano, sumagawa ko niya naman. Ako mga ito ba din? Magawan tayo. May lusa kung titirahan. Titirahan mo ba? Abangan, naganda ako. Nagkakadarong vlog ko. Ako kung kumahay ko. Pagpalawas to. Diba? Maraming kalura. Uy. $15.50. Have a nice day.
Open sa tray. Ay, malikot ako sa H. Ayun pa yung chat ito, medyo malikot ako sa tabi. Sorry. Computer 3 and computer 2 change places. Ano? Ha? Ito ko si Bruno. Murang naman siya ko. I-change pa sa ko. Open sa to. Hindi mo na siya sa track. Ito ako na ito. Ayan na naman. Ayan na naman. Sila o. Ha? Wala. Hindi mo nagkinsin ko. Ang gani ba ang gagay? Kasi hindi pa na. Hindi pa lang ang pala ang buong ko. Ano? Biwan yan. You. Magkakam. It's in ball. Next to you. Ano? Ay, nang pasa sa ay, nagkiklasa. Robot ito yan. Ano ikaw? It's in ball. What ito? Sa baba ang dragon. Oo, ball. Ano nga iyo? Robot ito. Password 12. Ito. Password 12. B only. Ha? B. Ano daw yung merendahan nila? Ha? Ano to? Ano daw yung merendahan nila? Ano to? Ay, alam ko ng maras.
Nagdigdi pa lang subaw. Hindi ka mo kalikod. Ha? Mapadagyan dito sa aga. Ha? O, 150 ka. Ano, para din lang, babe. Ano? Bayo? Ano? Tumawalan na. Ay, yan na lang gamit mo yan. Sa'yo mo. So, may accent ito ako. Wala ka. Pilit ka. Ichichit siya. Atay ka dyan! Rat-rat. Pili mo marat-ratoon, sila yung pagkasa. Di na malapit ka kang sa... Next. Bayo ka na bala. Daw pa kumago. Bumala kasi si... Di ba yun? Bulo ka ano? Hindi ka kawagin. Tama na ang pugi ko. Matay ka dyan. Computer 1 is still. Parang di lang yun. Yun, kailangan nila. Binaraga sa nito dito. Kasi silang dago sa kasya po. Eh, yung boy, nali mo mabait kami dyan hindi na doon. Mga biyan. Ayun, marihan na. Tunay na ba dito? Click. Hindi ko Pero pala. tatad. Click ko ko ay pipikinig. Top, tatad. Click baga. Ako. Rinanan mo, nagbabala. Ano yun ba, di magbala? Ano? Hindi mo ako siya. Ngayon na ako. Tulo na nakawa. Ito, pisto nung dili, aday. Tao, may pasyon ko sa batag ko. Hindi, para sunto. Erak mo sa batag dumangan para putol pa na iyon. Lang. Tatad dito. Hindi ka tadaan. Cut. Dogs, may mandog ito na. Madilis siya. Kasi rin ang saan ko ba? Sabi ka mo to! Madilis siya. Ito tumatil. Tago. Nakatago ka mo. Okay, hindi ka to? Tusi.
Tabi na din ako di mami, di putok pwede ako. Tama, ano nga ni, bita pang galit, ay ba ko nga, ano, puta to, ang bina din, laro lubok, sa ano, lubos ka pala. Patay ka lo. Ano ginay? Tiba-tiba ko ang mga bala dun sa mga aki. Asitan. Iyo, tiga sila, lista ko na lang ako. At anong tingka, bilang pa isita ko ito magkasabi din. Sa mga taga-ano, baba. Ano ito pino? Kaya nang kapkap mo ba din? Ayan, dali. Nagpititi. Bilang mo nakala? Nakano? Dalo ko. Ang kaan mo oras kapag naguso? Saan ka matata? Shakes. CJ. Kasi nga ako. Hindi pa kaya? Ako may ginukli ko. Kaya sa malaki ka na ba din ito talaga? Yung kaso doon sa iyo, sa kuya ko. Hindi mo nakatong CG. Ano eh? Ano itong ano ko sila mo si Chino daw? Shoot! Nalutog sa ito ni. Ano ba? Bala? Ano? Ano siya ni? May kaya pagi aga ako sa ano pa ano ay basta. Dahil ako sa mga ano. Sa kuya yung iba ko. Ayaw ko. Sabi na ako. Kaya ako kumagang. Ay, ano tawag ka? Ay, naguli ka no. Naguli ka no. Kata ano? Nilagang. Ano? Ito? Sora yun! Sora yun! Sora yun! Yun mga kamong karamado. Sora yun yun. Katulog. Gusto mo sa Abaga ka? Makaturo ba kami kapag awa ko? Sora ito. After ka? Ano? Sorry. Amin na to. Ayun kaya nag-reflect. Ito maulit ko.
araw tadi. Bangun sih dulu. Ito mga gawang mayo. Sa nego. Hindi lang ba na ipagparang win? Pero daw kaya. Oh, baka! Gusto. Ang ay, pinabangon ko na ko. Eh. Ano yan? Batang 90s. Ano dito yun? Pinadil ako kahit sa dugo ko na mata ko. Pinanalan mo ka. Ha? Tapos mo pala, sige pa manap ko. Ay natin. Ano yung uta, nakiwa yung Ngayon ko na yun. Badin na wali. inay na kadi. Oh, sakot ko. Ay, ito ko na.
Oh. Ayan. Ano po? Ay, na-repeat na. Kaya, may mga tawag na siya. Pwede. Sniper na lang Sage. Ito na to. Ano doon sa siya? No save. Ay, verse 15. Wala akong na-type siya. Yes. Wala akong na-type. Alay. Alay. Si mama nito. Sniper na lang Sage. Kevin to, Kevin. Kevin mami. Hindi ito. Kevin. Sorry, no. Ganun ka right. Queen. Tutuksog na yun. Wala, hindi. Pangayo. Hindi na kita po ngayon. Pangayo. Okay. Oh, yun ang nice face, no? Sige na ko ng vlogs. Mama. Wala na din. Ba't naman sila siya, no? Siya, no? Ito, good. Ibig siya, no? Ha? Yes. Ano nga ito? Uy. Sorry, dito ba yung... Wala. Balik din ang pinakamundo. Doon! Lipon ng tao, lipon! Hello? Ito po? Ito po! Yung perfect Sa bulsay. kaya ako eh. Bulsay yung... Ano? Baka ano lugod? Nakang partang pambakal yan ko dati. Ano ko? Brad, matawal na ako sa kwenta. Ano na ba? Ayaw ko. Ang bullshit mo yun ito. Nakatago ka sa bag. Nakadili mo nito. Ayan o. Out sa one. Okay. Ayan. Hindi ka dali mo yung mo. 25, 7. Have a nice day. Lama dyan dito. Akang kumay kung mga bakal. Subutin ko nga. Yung sumay. Eh, bakal nga na magatinding mo. Ganito ko. Narot subat ano? Yung light. Marang siya nga. Eh, nasibyaran mo pati. Ano? Mading. Ano? Narot ako yung light. Kasi narot sa pasubat. Kani ba? Hindi si Puto. Dapat ating muraan. Wala sa doon. Ika na, Mading. Mading. Mading na lang. Di ba yun na din? Ulo mo dati narunod sa dami ng pibot mo ng gawin. Nga ni board na.
Kaya magkano Patro na. Ako yung ayaw patro na. I'm sorry. Wala na saan. Lord, kumalig mo. Nagkaroon ko na doon. Eh mo, kasi sa iba, pag nagkaroon yan, bakit tumulak na nila nila? Garlic. Garlic. Yung paro. Ay, yung pera ko na pinag-ibig ka ulit. Sabi na. Ablang ko ito, babe. Ayun, yun. Ano daw? Ha? Ano daw? Nagsing yun. Ay, dadang. Ano?
Tanong ko daw sa chat ni Berto. Hindi man nadakol na siya. Ang yaon ko niya, yung group, ano nga na eh, video call. Ay, video call? Oh, Video call. Ito kasuba ko. Kaya baga to, pinapod. Kaya manadakol na siya. Inarang sabi. Yung ano ko yan, mansanaw, pinicture lang kan sa tugdog. Pero so, huron may kasubago. Puro, ano, video call. Siya nagkaurog iyan. Kaurog niya juga, boss. Baka so, iba man. So, iba dahil man ang cellphone. Masyari mo naluto. Hindi na. Yan, may pagkakita ka ba na? O, yung pinipili. Ano? Gusto ka, Amerika. Hindi ka pa. Eh, ba, 2 hours na yan. Iyang ginamit mo. Hindi nga, nakuha ko manggira ng suwagi. Isang gamit ko. Sandang. Landangan kay Abu Ibu. Wala kayo naman eh. Ganda. God.
Iso. Mana doi? Sinanon. May hindi kaya kakayanin. Ulo pa nagkakaroon ng squad. Ano saan din? Dito na. Yuri. Ayan. Yung bigis ko rin yan dyan. Yung tagsiwag. Oh. Dahil man. Napano sa kutsi? Dahil pa man. Ngayon ba? Taga pa da. Lapit sa tres. Ano yung kaya man? Ano dyan ka na? Ano ka na? Ikaw sa ano itong mga kung anong merenda lang ka. Merenda lang din da? Dahil man. Ano ginagamit talaga? Dahil. Dahil man da. Ay naman kung ano, gatas. Ano? Bakal na dito. Bakal na dito. Luto na sa. Ikaw bakal ako inunong doon gata. Kape ako ka. Kung di ko yung gara na Ano gamit. mo? Yung ano. Kunya. Wala. Kit nga ni ang kinaon kong maluto. Dakulaon ang tula ko. Ano doon bakal yan? Paano ka din? Dako nun ako magkaon maluto. Aray ko. Hiling-hiling ka daw ka. Ano? Internet niya. Pagkaon na ano yung sabi ko. Hindi magkaon na maluto. Ano mo pwedeng kauno na Kaya kita nagbakal na batak. matak? Sulapatan. Ay, dyan. Masaod kita doon. Halon luwang. Sa baba. Dahil man, 80 kilo. Dahil man naman nagtitinda ito. Tinda sa taas. Dahil man nagtitinda doon sa baba. Ang nagtitinda doon, ano yan lang so, barato kong baga mata. Baji. Yun napigitin rin doon. Pero yan nalakatan na yan. Kakawakan mo, 80 kilo. Digi sa ano, bagaso night market. Dahil man nalakatan na yan. Hindi. So, sa itasan na naman. talaga. Ang pigitin na naman, yan, barato na pa na. Ano ito? Oh, sa gis. Yan, nagtitinda. Ano mo ba? Sa dirin na yung tanong. Pero ang lakatan, makuman ka sa dirin tanong. Siguro, mabispik ka? Ano sumata ba? Tabang ko sa mga suka. Wala man ako nagpa. Ano yung gusto? Tapos tayo mo? Tapi ka nga, magaling ka nga. Itong bakal kami dyan. Ito na mo bakal. Ano yun? Ha?
May gatas ako. Ginit ako. Talaga pala. Ayan tayo. Big boy. Ayan ang patil mo, Doy. Ha? Ayan ang patil mo. Ayun na. Cellphone mo na. Ano yung gamit mo? Cellphone nila. Gamit na niya. Depende na. Depende pa. Napagpuruan para doon.
Matagas at man yan. Pero sa aga, iniling ko na. Duman sa banda. Doon naman sa bali, mga talaga sa madali yun mag-ito mag-ilo. Duman? Hindi yun. Ako sa train. 10, 50, 7. Have a nice day. Nakulo na kayo nga yun. Di ba yun naman, no? Oras ba yan ni Joel? Anong ba? Anong ba yan? It's a prank yun. Gusto mo? Tama si Lily. Patay ka.
Pangit ang panay. Someone Di ba yun doon? Ganda ka. Tapos ka na?
Doon. Computer 1 connected. 1 version.
User has type stay.
Oh shit, dito na ako. Ay, uplong, kapayonya, dakula. Dati pang ibu. Ano, may pa yan? Ako man. Computer 3 is still. Napapalit siya. Alright.
Iba dito. Ipakornamit baga. Baba. Ornament. Yung dakulo. Yung matawag na butsa na. Nakarong ayun daw siya na. Son, bad ang puso mo takyo na. Ibig kong buo. Computer 3 is still. Boy, iliwan mo po. Maulo ka dito. Open man. Ano? Ano si Jay? Hindi mo na makawat. Open man. $6.50. Good evening. Ilang ilaw mo doon sa labas? Ito yung ilaw sa loob. Malo itong spaghetti. Malo itong spaghetti. Naga.
No. Pangayo. Ay, dyan nabubawas. Hindi ka malugod sa tubig. Ilan mo ah. Sige na tayo. Maraming na. Ano yung nakakapag? Alat, ilan mo doon alat. Sawa na nakakapag. Ano sa kanya ilan mo ilan ka? Ilan mo. Ah, cute doon. Love you all. Rick, Ilan mo. 01. Yung parang ito nga ito. Demoy ko. Demo. Pero gusto mo. Kung kumain ng rapat na kaswal. Gary May. Ano mo nga na? Ay, Ano ba? Saan tawanin naman ako tayo? Ano ba? Ito gumakao ko. Gumakao.
Maldato na. Ang tao, bakit mo balik ka ini? O niyo. Computer Ay, so saan? is done. Paano? May pa, bakit mo balik ka ini sa naman na? Tapos, Paano? o niyo. Imutan na. Ilang mabakal mo ah? Imutan na. Mahal siya. Pag nagtulog ka dito, siguradong dapat face to face mo maglaban. Pero pag tinagat mo siya, mawawalan ka. Masipa mo na ito. Okay, lagi. Parang gulang kami pagkakawat mo. Gamitin ko na po ano no. Palitan sa din no. Kasi yung dito ko. Next na ako dito ko sa dito sa pagkano para. Kapag nagkaroon kami doon, sabi kita ko lalaki, gabos daw kami mag-ano. Puro sa lapila ko. Out ng Basta sawa. ano, open ka. Mali ka daw. Uno, makot. Ikalat ko nga. Open. Good evening. Gamit ang one ano. Gamit ang organ na daw po. Bakit parang tayo. Hindi mo. Magaling ko lang po. Kapi na ako. Ay, pinula. Wala mo. Ay, pinula. Pichis. Nagulang kami. Pero ko tak ay tikara na bata kami parikisi. Karon kami. Dobi, nagkalpa ka diyon sa lumo. Bakit ko? Alas 5. Tapos na. Tapos ayo pa tapos. Kung mo dito na lagi, bring me. Ano loob na medyas. May medyas na dito sa lumo. Tapos ano, pointing. So ano, pagka-points. Pointing coins. Yung coins na, diba ka? Yung back coins. Ano? Pointing, trick. May trick naman. Diba na ito, Milo? May pagka namin. May diba na ito? So, captain, ano? Captain of blood kami ito po. Ayun man, ano ko na yun. Retrieval mo, Will, ito, ano ba ba? Naligawan ko sa password. Ano ito? Ano, ni? Ako ito? Captain of blood. May nag-retrieve, pero... Captain! Ngayon, may pagit na ito eh. So, tinawag sa puya. Ano, ito lang ganyan Captain of blood. Captain of blood. Ano, what? Ano, tinawag? Hindi man, may naka-retrieve. Nandiyan na ako doon. Hindi mo na lang. Ako ka lang doon. Oh, Yo, makikita ako. ako ito naman ito. Kasi ito. Alam mo, sapo ko yung pakalaman ko parang ngayon. Tapos na. Sipit lang, sumay. Ano yun? May nagbahala ko punchman. Ano? Libro na no. Ano na naman lang ang few years na. Pinakabahala mo ba kalanda ako ni no? Ano? Hindi. Basta babalan niya. Butog yan. Yung sa ano ka, Joey. Basta sa Joey. Oh. Hindi ba magaling nila ka? Dumil ano? Sorry dito.
Liburan na kayo dito, Mel. Liburan 17. Oo. Mel. Ako na magas ko ito. Kaso ati yan ay puti. Mel. Kita, Jo. Ano mo ko? Ay, ang ganyan ba? Hindi ko lang alam. Pati sa password. Ay, Zero 12 bitcoin. Buti na lang. Kahit tinawag ni ko nga, talapang gusto niya na. Ay, ano ko nga. Rini, remote ko daw. Aro? Ay, ako po rin. May langay, no. Ito ko yan. Pagkanta ka, lipapunto ka mga bago. Kahit binangayitong ko. Wala ko saber. No? Saber. Anong may gawaga? Oo, ni Mila one day. Pinalitan ko sa iyo. Mga Ibig ka nga sabi ko pag-ibig sa iba. Ano ko din, pakarayo ko eh. taong mga makapingan na iba, nakakabon nyo pa baga. Bataw. Nabungag. Nagsangat ko lang. Talaga. Kulog the one. Kalau mana aku kami ini kalau ini. Hindi ako ano pa. Nanti gusto. Wala ko din nagpas-arab kayo ng pas. Ano ka na? Kung may araman, pag may naaraman. Pag naligawan, yung taramon mo eh. Ano? Si Ford may ano lumaan may pilit lang. Oo. Bakit? Pinali ko nga, magsubukay sila eh. Bakit makulo? Parang. Mo ay pagpayo ng password kaya ulo na nakakarang. Ay, fake ka dararam na si Jay. Sige, really kay kagutak. Fake ka dararam na. Taklubanin do, mga lutoy ng paano kung warang puta. Lumabay. Pero kayo, sampang pa ka. Wala ko. Ikaw ano ko nga magyo. Nagluma na yung pumato. Ang buta nga yung paniluan mo. Ito nga yung tanga. Balik itong ayos. Kaya lang ang gayo. Alaban. Kawin ka. Kata ko. Kata ko. Tapang pinapistol, di mga ano na yung hawong. Pinapistol. Kaya ba ka daw? Hindi basta mas mamamura kiniyo. Pero ka naman buha, mga paraka. Patin, mil patin. Hindi lang one. Ay, Ilaw, ilaw. Arot, milo! Gali. Sikat. Luminig mong pinog na. Napagal ka, magpaladaw. Oh, ito na. Ito, hindi mo sa lornet. Kulang iba, kawambi mo nila. Susal, yung ang gawin pa ka, mo yung brakayan ka ako, pasalaan mo.
hayop ka. Ako di dyan siya ka matangan. Paano? Dadaan. Yanot po. Sama sa tinagay na punasan. Piling nga to, Demi na nagkagamit yung magkirari ba daw? Ay! O, ringan ko, ano yan, harap Kung mga na. tublong. Ako, sabi na, ikot ako rin barto. Mga dati na, nakikita mo ba yan, Alin? Nandiyan sa harapan. Na lumingin ka na lang, ano bang meron? Hindi masyadong maiwaga. Mapatur ko, tapak ako, parang alam ko na lahat na paglim na pagtingin na di ko hindi masaya ako sa mga kasama namin at nalulungkot naman kapag hindi na nakikita. So, kapag po ito. Dami lura ka nakapag-apan to kasi Gigi. Andok ko, like drunk ka ito. Report ito, live na yun. Walang talagang ko tayo, hindi ba? Hindi, manawasi pa lang, magkamura ko ninimbo din. Pagtito, pas na yung diba yung garanay? Later late! Diba yung garanay? Late, ito. Bumanda si Tago papabalo sa kukaan. Mga dating ako ay nabunagan. Nadala silong pamilis. Ruth, nagpapanalit ng sticker nyo. Sa kuya yan, kung gusto ka lamang. Mga dating ako ay nabunagan. Ikaw, lulong ko. Sige daw. O panos, gusto may kang kikong ito. Nung bata pa ako, parang alam ko na lahat ng ay mauragot ng daan. Dinibo ko ito sa may si Arne. Mahal laton. May naglulus na makagulot. Nagulog ang kami. Pinaparang ko ito kay Allen. Sabi niya, mag-arog ka sa kuya. Maurado ka kukaan. Legendary ako ka iyan. Okay, nitataw. Wala. O, ilingan daw ngayon ko nakakaganda ng pagmarbol. Talong ko, arog-arog niya. Arog-arog. Alam. Pag nagaganda ng like ka, mamanos ako. Mobile na yun. Dali mo na! O, balaw, karabaro bawas. Dali mo! Karabaro bawas. Pundo na. Dali ka kayo. O, para bawas. Alat. Dali mo na yan. Kaya orta mo dahil. Orta ko ini. Tutod na. Mga dating ako na ay napunasan. Doon ba din ini? May tiring kumbal. Patagkarog ka? Paano ka? Paano ka sa ko? Yurat! Paano ka sa ko? Paano ka sa ko? Dati sila tutundo ay sa mundo. May maura bumili na pare. Garo ka pandok mo. Bakay na. Sa kuya ano? Sa kuya uno boy. Uno boy. Alam naman mo. Uno boy. Hindi ka sa kuya uno boy. Ako sa kuya din. Pagkakak ikaw na. Ay man sa kuya. Sa kuya ano? Para na sa nang expad ang gambarit. Pagmawan ka. Tapos magputilo ka. Tapos magwan ka. Masaksak. Kiling-piling nga. Kuya no. Uy, yung shifto! Aura ko na ganun! Ito mo. Alam mo yun. Yan. Huwag ka head coffee. Isi sa yan. Sa akong bante. Sa akong nakakapapos. Ano mo nasabi? Ano ka noy? Kapalo lang. Huwag ka kayo ngayon. Parang nagdala. Huwag inuubo. Yo? Harus kayo, nagkaroon na kaguyan. Kaubluman ng kayo. Maubos kayo ni Karong email. Nag-aabang na bote. Iman na ito nila kasi. Yan. Isip pa rin yung account. Okay, sa yung account. Unak pa lang okay sa ina. Mga spagong ka. Ayun, nagod ako. Bago ka na nga,
Talo, saglit. Hindi ba kahit kapag magdakaw? Ang kanipa to. Ang kanipa to, ito. Yung mo talagang sira pag nadadako. Paano daw ito? Hindi ko pilit siya basta. Patay! Sumupilot na ko. Okay, ya? Tulong mo, Piray. Ano daw, Tari? Wala daw. Uy, wait, ano ba gawin? Man! Ano gano'n? Alam ko, natin mo pagkadano. Iliwan mo. Iliwan mo ako. Iliwan mo pala paglawa. Ala to, ito na ko. Salilan! Salilan! Di paano mo matrek? Sige na, itong pugi na mo na para. Di pa, kulit ko. Oo, alam ko kaya makukuha doon. Ang parabat mo dala. Ba't pala na? Magkakita yung mas kisay na bari. Mga dati na punay na punasan. Arot. Hindi ka magdadot. Tapos, ano mo muna yun? Mga magot, tapos ito ang kamay. Inot. Yun yung pinilay ko. Patay. Patay. Stop muna bago ka. Arot. Ay, mama, pala. Ay, mo pala na yung sisiyot. Ano na, dapat yan. Mga tutakang niya ko yun. Sige lang daw. Ay, pagkakot pala lang yung Pangayos na yun ni Didi. Hindi ka na bukansin. Dapat ko doon sa pangaba ng Ikaw, bigay. Hindi ako din ka na. Pagkabi na mo kita tawaran sa sabay niya. Hindi ko laki. So, inot. Ay, di ba? Ate, mo na nakita na sila din. Apad dahan. Aper, may munahan yung lalaki. Apir. Dave. Apir, sus, kilo. Pwede. Puta, ito ba? Puta, ito ba? May sinapasali. Puta, mga puta. May sinapasali. Puta, ito ba? Kadang kilo. Puta, may nungugan. Daw sila ang magalari. Apo, gulong ka? Puti may ano no? Maging ay na daw. Maging pagkabago. Alam, hindi pa kapatid ka tawag ng lahat mga. Hey, bao, malung ka. Naruman na kasi. Naruman na daw.
Ikaw, anak mo. Ano? Ay, nagkalaw kagayot. Kawatan ini, kawatan ini, kawatan ini. Mayroon kayang karakter. Pero masal sukay dilit mo na. Pero pag makapos Ano ka ulit, boss? Ano daw, ano? Bakala na, may maangal ka pa. Bitch na kasali. active siya. Ano ba na ako? Ayos, kasak. Wala, di pa Pares pag kita ko kalap ka na kutsilyo. Uy, yara yun. Say mo, drag. Sun make light. Makapi ko nun doon siya. Lino. Pamin. Wala ko na dito. Murog yung daw dito. Tayo ito niya. Right, nagpilit ka. Nasaksakan daw girinayat ka. Dak mo katulad mo. Dinaplok mo ako ng hangin. Pinapok kang kawakan. Lupo-lupo. Kung kansya, madismayuan. So, orayo na itong guys na kusit ka. Ito ba kung okay? Hinahirap ka. Serious. Computer 3 is still. So, galing mo ito? Nagdugo na. Nanay na pagod ako eh. Nagdugo na. Tagbo. Pabalusin kami. Nagdugo na. Kuya, nagdugo na. Pero yung Ako ka naman din mo. Tama. Di, ano ba di? Kapit-kapag lang nga. Okay, di ba? Ito! Ano? Nagsulong! Ay, Nagsulong click kayo! Hindi ko ba talaga ito abang ano nagsulong Nagsulong click talaga nga yung patangkas pa ba yung pa. Pangalala ka, Trek. Yo! Uy, nay, ano? The match is over. Bigla mo sa dabuyo. Marino! Saksakan sila. Saksakan sa lang. Natakan! Oo, mabali ng bangko ni dabuyo. Magabatong na siya. Marino! Di na magano. Ala! Tumalag ka po mo siya. Start no! Right? Lili! Yan! Go! Uy, ano yung gayro ko? Ako nga yung parayo na yun. Oh! Naling mo, naling mo. Ako da apar, tunggon na Ayun! ka. Wala ko na sa mic! Wala ko dikino. Bakit ko gawin? Sa paunta. Oh, Hindi mo nga lang Ilan mo, ilan mo. itong buha ako pa mo. Ano ba kayang magmayro? Dalugi ako sa danggilig mo, ha? Baro. Oh, wala. Hindi ko Ang ito madamay. si Jersey kangayip na inyo. Hoy! Jeremy.
Ano? Labaw na ang ayot kong Ino mo dunay ka partida sa rong kamo. Nakangusit na isa imo. Ang partida ka kung ano. Tingkoy puro. Hindi, kung sabihin na pwede ka nag-work of peace, umatindog ako ni Bay. Ikaw balo. Babalo! Oh, Ruth! Umabi ka na! Ito tayo, gabubal kasi dyan, yung labag ka to. Dali sa ayit ko. Oy, guys. Oo, may bukong ka lang doon. Chupa lang mo sa makabansa sa iyo. Ang pagkakansa na natin. Pamilo kayo na. Bel, fuck you. Ay. Ay, na rin ang ayos ko. Atrás na sunod. Di mo tutupay ni. Solo yung pangit pa rin minutes pa. Yung pangit na rin dali. Muna ni mo. Pero flex na lang ang partida. Kasi ano ba niya? Di ko lang mga nagaganda mo. Ayoko ko rin. Okay, marami na. Dito na lugod dyan. Kailangan na ako pa. Ayaw. Ay, nagpumot sa nagpuwarang pumalita. Ayaw. Saan? Ay, tingko ka na po. Evaporation. Ano, kitang maluto? Ano ka ka? Yan mo itong gani-gani. So, ang 35, 55, so 35 hours. Sound? Kayo na kami. No, dato. Dato kayo ni kasanay ko pero sigaw ko pa. Light. Diga. Isa, ayun tayo na ano ko. Sida, ake ang bumba ko. Pagbuta ko nung tayo para. Baka yan. Wala ako to. Namuwas ko. Utang ko sa kayo. Kasi kakatawa sa luso, may mabot mo. Buti ng buhay ko, pero tulisan na. Ano, marupok na ito, kapigano mo. Ano nga yung mga bato? Ano nga ni? Wala ko sa kami ko. Ang tato ni Jay? Hindi ako si Jay. Kinakaigo ang ayok. Sabi ko pa nga, ano pa? Ano pa? Ako lang kung ano yung pagkala yung hindi pa ko doon, nilong ko doon. Pamami ko lagi tutugtog sa TikTok na Sakan. Lugi na lang. Sakan. Sakan. Bye. Bye. Yung masin bilara. Bye. Ayun ka sabing saksakan. Sabi kayang saksakan din. Bye. Yung masin bilara.
Inaway, mga na. Oh. Sa agang alis. So, ini mo siya na. Puro to ka na. Oo. Sa agang alis. Yan. Ano? Yan, yan na. Hindi ko lang saan gumagol ng pag-ibig. Ay, ano, mabakal mo na ang bag nila. Sanay sa ako. Hindi po pa kanina. Ako, hindi ako. Huwag ka mabakal. Ako yata. Sino yun? Kaya ba yun? Mga pinag sa buta. Great. Gawin ko ganun rin. Hindi mo pupunta pa. Kapag yung ano, balik. Then may ako po na Hello, Aisha. Boy, nagpapati ano ka? Wow! Jayway. Yes, sa'yo. Dati naman. Nasaan ang ayun? Sino ba siya? Lagi. Ayun, nagawa na daw. Yan yung kamay. Kumbaga, namatalong nga niya ako. Ang gising na naman, lagi na. Ming, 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 ming. Ming, ming, ming. Ming, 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 ming. Ming, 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 ming. Ming, ming. Ming, ming, ming. Ming, ming, ming. Ibang payo. Ming, ming, ming. Hindi nga, magaw ka pa. Hindi nga, taro. Oh! Pagi. Wala. Pilapin mo? Ah! Pinayo ka kayo? Pag ako, pinataran mo? Sila ko. Yung sagsang kakalaan? Ay, ayaw. Ming, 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 ming. Ala, dinahay ko. Galit! Mabait yan, Marina. Usus. Usus, pang-limang pa yung tuloy. Bangkit ka eh. Usus, utang ngayon ko. Limang kayuan. Ako yung Ha? Ano ba kala ko? Oo, sana ho! Doon pa naman tanong. Kasabaron. Uy! Irkat na ano ta. Buraan na ako ko. Ako lang na yan. Hindi ako kasabaron. Nakumabayo ko. Hindi mapantay rin. Dimo na rin. So,
So, tingnan ako. Ay, ito. Ala. Daw mo pa ngayon. Ala, daw pa ako. Di na maigo. Bubo ka pa lang yung dito. So, nagdadala ko. Ay, pabakla ko. Ay, tama ka lang. Sabihan natin yung mga parang dito, dito yun ako dyan. Parang tutap yung Zoom 8. Patay mo yung araw. Patay ka. Patay araw. Patay araw. Kira daw ka. Ala daw. Uy, bakit na? Naklik ka. Click one. Ay, naklik ka. Ay, siya. Ay, yun. Aabot talaga. Ayaw mo ba? Tulan mo. Pag napayot ako. Ay, tutulan. Saan kaya ngayon na ipipito na ganito? Yan, ka na magamit na ipipit. Kaya ka na mag-doon. Pag-arap ka ng ayaw ni Luluwa. Bilis mo. Hindi ka sa'yo. Ang giraya yung pesto na naman po. Lahat-lahat yun. Ayun, di ba na-pistol ba kayo? Siyempre mananay ito, di ba gamitan na ito? Double barrel. Kaya sige na, pag-gamitan na tayo. Mobile ng bata din eh. Boy, bago pa hindi kasi daw alas ano? Alas 5:42. Pero nasabi ko. Kaya, nakawa sa force. Uy, natawaran. Utang ko rin.
Ito mo rin kita yan. Sunod ka naman o. Lakas ka sunod natin yung bahan. Maray ka. Magihan na sana. Ay na, mas mura din ka na, ha? Ang kada mang taga, kanugi na naman eh. Kaya pag ano, advansan mo sa baba. Advansan mo sa baba. Alam kaya ito, advansan sa baba. Awak dong. Bukan imang duduk. Ayo, dahil ko na tuyo. Dahil ko tuyo ito. Ay, nako. Pugi ko talaga. Lampak pala nining body. Ay, nako to. Gimana? Anong daw? Same, parang daw walang pala. Ayan. Ala. Ay, kalay ka na lang. Utang na din ako lukso. Ayun ko na. Nagbabal ka. Oh. Gano'n na dyan tinalog. Uy, naman dyan daw. Hindi ko, baka mapayo ko. Sabi ko sa'yo na ikaw, uy, dito. Ala, naman ito. Dating gawin. Sana kanin mo ilatala. Ilatala kanin mo dudog.
Ikagamit ko mo ko mo. Daga. Sabi ko madaog ka, ikagamit ko mo. Bad name, bad. Kaya yan na lang Wala naman ito naman. Huwag buka na ito. Huwag buka. Ito ko na bottle mo. Ito ko na bottle mo. Bumatag-matag. Ilawais ko. Ako na sa bata. May kulido. Kumuha ka pa na natin. Nasawan. Kumuha ka na
Kaliding, tanga. Ano magazine? Yentos, kaya wala siyang bata. 8, 10, 9, 5, 4, When kaliding mo, Sabi kasi na. hindi nga ako kasi madadang kasi ang tambo na gamit mo, kasi ang gamit mo, kasi ang gamit, kasi mo, kasi ang sino, so, iba ni butong mo, alam ko kung sino kuha pa rin ba? Alam mo ba, bakit toro ka kayo araw? Ang nagtugot, sige, naman ako. Ako, akakan nila. Alias ko to, okay pa. Sabay ko dito, may busang apelido, okay. Pag ako makatugot na din po. Halo, yun ang po. Ano, why ka po pero po ka naman. Bugi ka ayos ko kapatid ko magdalo ano na ako kalasa. Pero wala ka sa ayos ka. Wala ka na mo sa patura ka. Alam ko ang ako ko. Ano ko pa jo, ano pagkaramo. Ano pagkaramo. Ako ko na. Nakabay na kita. Balon mong lumayas ka, tapos ko na ikatapos ino, pati-balin ko kay Paul, ako, ano may boss, ano pa ito? Yun na, iba ng bagong badil. Ilang ng badil lang. Yun, sabi ko man doon, dapat may pakulit ribon. Ito ba ka pa? Hey! Arbibus nga ni. Ilungon mo nga. Yung mga nang bago pa na ano pati ano nang ano di magbuwag wala ito dito matulong yun o di mo na pag ganun magbalat ako malana wala pa sa mo
Open man. Libre mo na sa pagkabaga. Teka na, nagkakalag mo pa lang. Kailangan ka. Deo, si pag-open ng chido, tanay na to. Lima kayo niya. Lima. Nauyat na. Ayan na. Ayat na. Kaya nangilot. Kami na season mo. Tapos siya ka ba yan? Ibigobot. Ayat mo siya. Ako na nga nang nainuto. Oh yeah, tawag ka lang madugot. Nakatas na ako. Alam ko yung ano. Nakatas na ako. Alam mo yun. Ano ito? Hindi ko naisip. Wanted na kabaka. Ay, bakit anong sabihin mo sa Pati sa katanso. Sabi nila, sige, bago. Hindi Bakit na, ka parang... kuha? Bakit ko? Ano mo, sila pa kami hindi ka kuya. Para palit-palit na kami ng Huli pa yung first, ako mo sa bata. Napinuha mo ang kasi. Dapat na. Ano mo, naliwan yung sa movie. Laro na laki. Oh, sila mo lagi sa kalabas. Ano. Ako sa'yo. Calvin Arnaldo kami mag-ship ko yan, no? Pinutulit ako yung, oh yeah, takot ka ng buhay mo nga yung Pinunos mo sa kanya sa kanina. sorry, nabi. Pinunos niya kay Kuya. Hindi ka kumain kung parang natin ito si para kami sinasakyan hindi na, mga dogs din mga kaman okay po buta kaya nga yung training din nila ito ang hinayupot na balon mo nga isa pasubot na ka balon na ito nakakalingaw ka training kaya ko mga ano ligid yung lang para makakalimutan ang biwan ako. Natakot? Ay, kisama na sa natin. Pinapakamunluga pagsagupa sa kuya magmumula pa mga luk. Kaya ni Julie. Kali mo baga kanagala bakit na hindi siya case.
Really your dog? Really your dog? Now, dali namin mo, really your dog. Kang do, really your dog. Your pet is look tanga. Your pet is brush. Alam nga, ito gusto ko naman nito, ay ano, yun nga, dinner conversation ko, tapag nailing kang pinay ko, dali ako. Oo, detik na taro mo nung naguna yun. Susunod ka rin, kada ko lang araw mo. Susunod ka galgal, kada ko lang araw mo, pero tuwa na ka mo. Susunod ka. Susunod ka. Ano ka, kada ko lang. Tago mo na ba ito sila? Bakit mo sa abagay? Sagot ako. Ayun, ganda na pala. Lapay. Hindi ka makapalit.
Ay, yan. Sinibigyan sa ng tayo. Yung Grabe. something ano, karakter. Ano, bakul makatulong. Ano gamit? May date. Kung gamit ko, anong tutulong? Parang ito. Kung ano, Rahman, sa 8. Hindi naman. Isip ko sa grabe na. Libre 6 na lang kayo po ha. 26 nga. Ayun po mga grabe. Grabe na ba grabe na. Ewan nga niya ako nga. Kaya kung ispa mo.
Naman, kawakan. Kung na congrats din ka, Kiss ako sa babo. Bata pa, sama. Mag-anak. Tapos doang na chap. Medyo din ako sa dito lang. Ano doy? Mauti ko na naman. Ano na naman tinumusta ko? O ano, basta. Ano gusto? Kaya, siguro ito.
ka magbiling yan na May nakakabagla ka sa abot. Ito may ano? Ang sumang? Gamit mo yun. Marapos naman ito maga. Yan o, ating baga. Di po naman na ito. Wala dito ng nagsidabon. Aray! Duwa ka mo. Hero may attack speed. Kaya nga yung Lucy, Ikot ako ng gabi. Ako ulit na natin. Kaya yung baboy nito par. Hindi mo lang. Pinagbabawin ng mga tanong. Galing. Wala ka kung bala. Oy, may tao. Ulit na i-event pa sa pag-iwi. I-event pa. Pare. Yan, sa inyo na
Ayun, sa na-generate. Maganda ko yun. Bumuro ka sa mo. Ay, makano mag-gira niya. Bakit? Hindi mo gira. Drake. Yun ikaw, Drake. Iyo, ito na ko ni Jeremy. Ginagamit ko ito na guide. Pag nindo ko na ko. Ako mamitor daw siya. Binangal niya. Embargo, pangalan na panggap. Hindi na basta tayo. Puntayan nindo sa C4. Ako sa ani. Ako anak. Ora ko na kukupo. Bago no? Bago. Iya. Ano ba raw?
try ka na po yun. Pangit na naman. Hindi yung makapiko na naay pag lahat. Makot ako. May libre ako din dyan. Ako niya, hindi ko nagawa ni Charles. Yung langgad. Pag ako ang bantay, may libre, pero dahil. Ako Charles. Singko, mas lang kwarta ko, Charo. So, ginamit ko lang. Dahil pa mo. Iyo si, pero duwa ka ng Pero pa libre. mo lang. Eh, Correct.
dahil pa mo, may ano nasay. Ha? Ano ka pa? Tagtaon. Kaon ka na. Ha? Makapagpupukot ako. Matalingaw ka. Pagkakulang na talak mo. Ha? May nito ko. Binaba, inano ko sa kuya no ta. Aling yelo. Ano ba? Ano yan? Dahil mo natutulog. Ay, pinaitaas mo na naman. Ba't binaba mo na? Tangan Nakarigot na lang. Nagsisip mo. Kumawala. Ay, sige. Ay, sa resibo. Day pa. Sinda pa, nag-arabot na. Senda? Isa yun sa tayo. Ilet. Ate, ano ba? Ito ah. Pension niya. Pero lang bang? Ma? Ano ba? Naguhulog man ang sa. Iguana pala siya. Ano pa sa'yo mo nag-abot siya? Patro. Ang lalim. Kahit nakikisi. Kapabarya pa na pag. Yung nabagangan na
kape. Ano ba gagawin? Kung pagyan sa prisa niya. Meron lumatos. Padulang mo. Kinako, ang benefit tapos araw. Like, di ba? Ito po. Tagalan magpili. Karin daw dyan ulit. Gising na. Uni. Ang ba lang dyan? Oh, so, yan mo sa Buwi mo sa loob.